Alright, good morning, good evening, good evening, good evening, good afternoon po sa lahat. Welcome po sa aking live stream. Happy Thursday. Happy Tuesday sa lahat po guys. Happy Tuesday. Welcome. Asa na yung 6 na milyon kanina? Lumayas na ba kayo? Ay, sayang. Bala kayo. Wala kayong ayuda. Bago po lahat, nais ko lang pong magpasalamat sa medical newsep. Ayan. Ayan na guys, ayan na po. Letra ng O. Start na po tayo guys. Welcome po. Kumusta po kayo lahat guys? I miss you all. After 350.5 years. Ayan, pumasok na rin po ako guys. Papakita na tayo. Shoutout muna natin sa lahat ng mga nandyan. Siyempre, nandyan si Apong One Tamad. One Dreamer. Apong Dreamer, salamat. Lorena Samar. Shoutout sa iyo, Lorena. Shoutout ang ating mga bagong pasok na walang jackets. Ay sina Dennis. Nandyan si Dennis. Boss Dennis. Si Wengs TV 06. Shoutout po. Si Jepoy, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. At nagbaba ng bahay din si Biyahe ni Maicon at iniwan ng kanyang bahay. Okay, drive move daw si Dreamer. Ayan. And so also, nandiyan si Dennis Macau OFW TV. Mega shoutout po. Tingnan nga natin si Lorena kung meron siyang bahay na 300 plus pa lang siya. Ayan. Kumusta po kayo lahat guys? Long time no see after 350.5 years. Ayun, nakita ko po kayo lahat at pumunta kayo sa live ko. And also, mega shoutout sa iyo, Ricky Diary. Salamat sa iyong patamsak. Ayun, nagbaba ng kanyang bahay. At sige, babalo lang yung bahay nyo. Tingnan natin kung meron titikit. Ayan, basta mag-stay kayo, talagang didikit. Kapag walang stay, walang didikit. Ganun lang po yun guys. Ayan. Kumusta po kayo lahat dyan na after long years. Ayan, kahit pa paano nakapag-upload ako kahit konti-konti. Kapag hindi viral, delete agad. Kapag hindi pag viral, hindi delete. Di ba? Ganun lang yan. Ganun yung process. Ayan, 2 milyon. Salamat sa 2 milyon. Salamat po sa lahat ng mga pumasok. At sa lahat ng mga dumalaw. Maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayong mag-aalala. Dadalaw din po ako sa iyong mga bahay. Thank you po sa lahat ng mga pumasok ha. And sino po yung mga nag-stay dyan guys, at sana po mag-stay po kayo at para mahayudahan po kayo kahit mga tigsa 10 lang ay blessing na yun. Ayan, marami na tayong road to 9,000 na tayo guys dahil hindi ako nangingisda. Wow, thank you Lord. Kahit pa paano may mga dumidikit sa akin. Thank you. Sana hanggang mamaya maka 9,000 ako kasi yung sa kay Andrew scammer ko kasi na siya, dumaragdag. Dati lang siya, nasa 60, 67. Ngayon naging 70 plus, 72. Kasi doon siya humugot Lahat ng mga nagsusubscribe sa akin galing doon, kaya blessing talaga. Thank you so much. And get well soon sa asawa mo, brother John Andrew. Boss Dennis, long time no si Boss Dennis. Alam ko ka na, road to 600. Meron akong ginawang ninja, wag ka mag-alala, mabilis lang to. Gagawin kitang 600. Wag ka mag-alala. Kahit ngayon naman, matatapos natin yung 600 mo na yan. Ito si Ricky Diary, ang pangalan niya, Sidrix. Ayan, yung pangalan niya main na talaga. Alam mo, Sidrix, ang mas papayo ko sa iyo ay ibaba mo yung main mo, gamitin mo yung main mo, tapos didikit ang kanila. Kasi kapag dinikit mo ninja, hindi nila babalikan yan. Kaya, yun lang advice ko sa'yo ha. Ganun yun. Ganun po ang labanan dito sa YT. Pero yung ninja kasi lang yun. Tawag dito, yung ninja kasi pantulong lang yan. Pero sana tulungan nyo na rin yung mga main kasi manonood yung mga main nyo. Ninja manonood naman pero hindi naman lagi na ginagamit nyo. Okay? Nice naman po. Good evening po. Sabi naman ni Dennis. Ayan. Long time na Boss Dennis. Okay yung ginagawa mo Boss Dennis. At least kahit pa paano
Oo, ang dami ko nang kilalang mga ganyan. Graduate na ako dyan. Sobrang graduate na ako sa mga ganyan-ganyan. Minsan din nakakasawa na rin talaga, promise. Kaya ako, reality talaga, nakakasawa na yung mga ganyan na puro didikit mga ninja, tapos mga main hindi yung didikit. Oh, pasensyahan tayo. Bahala kayo dyan. Basta ako, didikit ko yung main ko. Basta wag lang magbudol. Alam niyo ba sa Facebook, meron din ganyan yan, yung ganto-ganto, dikit-dikit-dikit. Meron din sa Facebook. Akala nila maloloko nila ako. Akala nyo mapapalaw nyo ako, sipag si Dennis. Oo, Sir Aya, kung dreamer, sobrang sipag niyan si Boss Dennis. Kaya sabi ko sa kanya, ano ka lang, tawag ito, upload ka lang short, ayaw mo sila. Kasi may mga marami na nagba-viral naman sa kanya kung dreamer. Kasi kahit pa paano makatulong sa W. Huwag lang CPR, huwag ka lang masi-CPR, Boss Dennis. Ay, shoutout sa 4 na million dyan sa baba. O, di ba? Mana po kay Kuya Dreamer, sabi naman ni. Apo Dreamer, salamat din sa mga ano mo, sa mga video mo na in-upload ko. Hindi ko na-check po talaga akong Dreamer yung ano talagang viral. Ayan, shoutout sa ating dumaan dyan na isa. Maraming salamat po sa dumaan dyan at sumilip. Mag-thumbs up ka, huwag mo kakalimutan okay. Kasi minsan nakakaya din talagang mag-comment kasi minsan nakala nila magta-thumbs up ka lang tapos mag-comment ka. Ayun. Looking well and good na po kayo. Looking well and good na ako. Kasi nga nakakaano na ako. Di ba nakaka-TikTok na ako mga ganun. Ay, shoutout natin si Modern Mortician at saka si Jopel Nerval Vlog. May ka-shoutout sa'yo, Jopel. Jopel, pinanood ko yung mga mga video mo Talagang okay lang yun Jopel. Kasi kung ina-hashtag mo yung pangalan ko doon, lilitaw agad yung mga video mo doon. Okay lang, kahit i-hashtag niyo yung pangalan ko doon, no problem. Kasi ano yun, para mapasama yung video nyo, halimbawa, in-hashtag mo ako, pag seniors na yung pangalan ko, makikita yung pangalan mo doon. Kaya ganun. 35 thumbs up. Maraming salamat po sa pa-thumbs up mo, Modern. Ayan po si Modern, maliit pa yung bahay niya. Ito si Modern, guys. Ang di nyo nakakalam na kilala ko to kay Judah P. ata. Tapos, nagtatrabaho to sa tawag doon. Ano kasi tawag doon, guys? Yung mga patay. Ano kasi tawag doon? Yung kinukuha nila yung laman ba yun? Ano sa tawag doon? Balsamador ba? Balsamador. Ayan, Balsamador ba? Modern. Shoutout po sa lahat, guys Shoutout po sa lahat. Ayan. Balsamador, thanks. 3 na lang. Wag ka maglala, Dennis. Yes, mega shoutout sa iyo, Merry Chris, OFW. Apong Merry Chris, shoutout sa iyo, Apong Merry Chris. Long time no see. After 350 years. Nagkita-kita ulit tayo dito. Balsamador. Akala ko Balsalmador. Balsamador. Ayan. Saktong-sakto new Valentine. New Valentine. October ang sinatawag doon sa October. Halloween na. Dali lang baba muna natin yung mga members ko. Ko muna sila. Pa-type natin yung mga members. Saglit lang. Asan yung mga member ko dito? Member, ayan. Hindi na ako nag-aayos ng mga member ko kung member sila o hindi. Kasi binababa ko din. Ayan. Tabalo na kanya iputot. Dali lang. Ayan, baba ko muna to, guys naka-playlist po lahat yan. Mga members ko muna, guys. Bigyan natin sila mga 10 minutes bago natin mag-start sa ating pangat program. I miss you all, guys. Layo pa yung Kenny Putot. Layo pa, hindi pa siya dumarating. May promise ka sa akin. Huwag kang mag-alala. Alam ko yon, yung promise ko sa'yo, Modern. Ilan na ba yung bahay mo, Modern? Yung bahay mo is, kaya natin pag-graduate hanggang 200 yan, Modern. Huwag kang mag-alala, okay? Basta mag-stay ka lang dyan, tuturuan kita, okay? Ilan na ba yung kulang? 22. Ay, tignan natin, kakayanan natin yung 22 na yan, Modern, okay? Basta stay ka lang dyan. Yung iba kasi nagbababa lang ng bahay, tapos lalayas na. Kaya, wala magdidikit talaga sa kanila, kung ganun.
Kaya ako sa inyo guys, maging wise kayo ha. Huwag kayong papabudol. Kaya maraming ganyan. New video alert, sabi naman ni Modern. Ayan, nagbaba ng kanyang video. Si Modern, hindi kita mo muna yung mga nasa nakapin kung gusto mo ha. Ay, 179 ka na Modern. 179, may dumikit na isa sa'yo. O, diba? Malapit na yan. At least, yung iba nga, kahit pumunta ka sa mga ibang ilas, wala naman didikit sa'yo. Walang didikit sa'yo guys. Kaya dito guys, meron talagang didikit sa inyo. Kaya Modern, dikit nan. Ayun, si Jopel pala yung dumikit. Ay, dikitan mo rin si Merry Chris Lacson. Yaku po ating kang promise. Oy, wala akong promise kaya rin na yung promise ko pong Merry Chris. Ricky Diary. Ricky Diary ang advice ko lang po ay dikitan mo po sila ng main to main po. At yung ninja po is pantulong nyo na lang po sa ating mga maliit na bahay guys. Okay? Kaya road to 3,000. Ilan na ba si Merry Chris? Merry Chris Lacson. Tingnan natin si Merry Chris. Nasa na ba yung bahay ni Merry Chris Lacson? Apo Merry Chris, ano pa sa'yo? Malaki pa. 110. Hindi natin kakayanin yan ng 110. Hanggang ano lang tayo, kaya natin dito mga 20. Siguro mga 20-30 kaya. Kaya natin yan. Pero, ay yung kung 100 plus, hindi natin kaya. Kasi malalagas lang yan na pong mod. Ayan. Halos naman dikit lahat yan na po Merry Chris. Diba? Sila. Ay, si Modern. Hindi ba siya dikit si Modern? Modern. Unahan mo na sila Modern na wag ka maglala. Yung promise ko sa'yo at didikit ako sa'yo, wag ka maglala. Pag pinaramis ko yun, tutuparin ko yun sa... Ayan, alam naman nila Jopel yan. Jopel, wala yata si si best friend mo, si Joe, ano sa pangalan ito? Nakakalimutan ko yun. Nakakalimutan ang pangalan niya ba? Alam mo, pinagbabalagtad ko kayong dalawa eh. Ni Jopel at saka ni Jobil. Sa pangalan niya, nakalimutan ko na. Bahay mo ko. Si Gilos. Si Gilos pala. Busy siguro si Gilos. Oo, nag-live siya kanina, di ba? Nang kanitang hapon. Nandun ako eh. Ano lang siya kanina, nag-live siya. Si Gilos. Napanood ko yung Jopel, yung pogi mo Napanood ko talaga. Ayan, Modern, dikitan mo sila Modern, yung mga nakapin, yung mga members ko. Sila lahat po ay members ko. Hindi pa ako nag-aayos ng mga members kung members pa sila o hindi. Hindi pa naayos to eh. Okay, naayos na pala yata to. Naayos na to. Ayan, 180 to Modern. Ayan, Modern, 180 ka na daw. Huwag ka maglala, didikitan ko po lahat. Maraming salamat, Modern. Mag-ano ka lang, mag-iwan ka ng bakas. Sabihin mo lang from Kapugi or Edward, okay? Pag hindi sila dumikit sa'yo, alam mo na yung gagawin natin, papaluin natin sa mga puwet. Kaya pag hindi sila bumalik sa'yo, sabihin mo sa akin, naman ako yan sa'yo, Kapugi, Oo naman, pogi kayo, siyempre. Walang pangit dito. Lahat kayo pogi, tsaka mga magaganda. Ads, EPM. Shoutout sa EPM. Nandun ako sa live mo kanina, hindi lang ako nagpaparamdam. Diba, naka-jacket kaya tayo na mo. Ano yung parang tawag doon? Jacket nga, jacket. Bumisita ako sa bahay mo kanina. Sobrang dami ng mga naka-elas kaya hindi na ako nagpapakita minsan. Kasi baka makatagalan. Dan sa'yo, Modern. Ayan, EPM. Alam ko, nakagraduate ka ng 5,000. 5.01 ka na. Kaya congratulations. Kaya guys, pag-graduate nyo kung kaya nyo ng 9,000. Konti na lang tayo guys. Konti na lang yung 9,000 ko. Siguro abot na siguro mga trend. Mga 20 plus na lang. Kasi may mga dumitikit pa sa akin ngayon eh. Sana Boss Andrew, patikit mo naman sa akin yung mga mo. Kahit 100,000 lang. 100,000, mga na tayo, mga silver button. Ayan, mga silver button. Ayan, alayo na.
Alayo, yapong putot ha. Ayan mo ako Merikis kung wala siya ha. Okay lang yan, walang problema. Baka busy lang kung may trabaho yun. Di ba? OFW, yay. Mega shoutout po. Tingnan natin po kung ano to. Ayan, si OFW ay meron po siyang 180 subscriber po. Magmahalan at bigyan kita dalawa. Kung mag-stay ka OFW, hindi lang dalawa ang bibigay ko sa'yo, 3, 4, 5, 7, 10. Kaya mag-stay lang po kayo. And marami pong didikit sa'yo. Sigurado po yan, OFW EI. Basta lang po kayo maging legit para po madikitan po kayo ng mga nandyan sa baba. Okay? Bago po tayo magtapos guys sa ating nakapin sa mga members, please connect sa mga ating mga members guys, okay? Bago po ako magpipin ng mga bahay nyo, okay? Bago po ako mag-aayuda, ay dikitan muna natin ating mga members, okay? Please lang po. Ayan, nagbaba ng kanyang premiere, sige, tamsakan ko to, pang number 35 ako, EPM, tignan mo, wala na naman akong jacket sa'yo. Nagtanggal ka na naman ng jacket mo, EPM. Alam niyo guys, totoo itong ginagawa niya, Pag nagpi-premiere kayo, lagyan nyo ng movie trailer. Kasi to guys, pandagdag views. Halimbawa, si Mary Chris Lacson, meron siyang premiere. Tapos, piplay niya to guys. Kapag kinik niya tong premiere mo, magpi-play yung yung premiere niya, ay yung video na yun, na short video. Kailangan less than 1 minute yun. Kasi dagdag views. Ang views mo dito nasa 480. O pag-graduate mo siya hanggang 500. Okay itong ginagawa niya, Tignan natin yung play na to, na-play ko na to dati. O gaya nito, si EPM, road to 200 views. O 196 views na siya. Kaya ginawa niyang movie trailer para madagdagan yung views niya. Ganun talaga ang technique guys sa YouTube. Kaya ganun gagawin nyo. Okay? Kilala mo ko. Naglinis ka pala ng jacket. Okay, nagtamsak na ako EPM. Okay, say present po si OFW AI, nandiyan po ba kayo? Please po, kung nandiyan po kayo, sabihin nyo po mag-present kayo kasi alam ko na wala na kayo. Dahil nakikita ko po ang mga pumapasok na tao dito, ay maraming salamat po. Kung mag-i-stay ka po, ay bibigyan natin ng subscriber yan, okay? Ganun lang po guys. Huwag po tayo magpapabudol sa mga taong budol. Ayan, di ba? Ganun lang po. Kaya kailangan maging lang po kayo, maging alerto. Lalo na sa mga maliliit na bahay guys. Po kayo, sa umpisa pa lang, tumingin na kayo sa inyong paligid at titignan nyo kung dudikit ba o hindi. Ayan. Ako pa, hindi nyo ako mabubudol. Diyos ko, technique ko dyan sa mga dikit-dikit na yan. Graduate na ako. Kaya guys, sa Jopel, sino pa may mga nandyan? Si Boss Dennis, Ano ka, Boss Dennis? Alerto ka sa mga ganyan. Ay, maingat ka dyan. Marami tayong kilalang ganyan. Congrats EPM. Si EPM nakagraduate siya ng 5,000 na nga siya eh. Dati 4.9. Hindi ko siya napag-graduate kasi sobrang dikit ko na yung mga halagad ko sa kanya. Dikit na talaga. Ayan, 2 minutes na lang tayo guys. Please, 2 minutes na lang po sa mga members bago tayo mag-pin ng mga premiere sa mga pag-graduate diyan. Isang lang yan, isang playlist lang ako para kayo na po ang bahalang magdikit sa kanila, okay? At ayudahan ko yung mga nandyan. Siyempre, yung mga luma, siyempre, ayudahan pa rin kung mayroon pa ako maididikit. Kasi yung isang cellphone ko marami to eh. Nasira lang kasi yung battery niya eh. Pag nagka-chatong tayo, ko natin yun, papagawa natin ng battery. Yes, PSP! Long time no see, PSP, Pinoy Spain Patroller. Ayan, long time no see po, PSP Pinoy Spain Patroller, long time. Kumusta po? Salamat sa patamsak mo, boss sa PSP from Spain. Ayan. Yung isang araw, makita ko sa'yo, madaling araw na eh. Kaya hindi ako makakanta.
pang ano lang tayo, pang gantong oras, mga bandang 9, 10, 11, mga ganyan pwede pa. Pero mga bandang alauna, hindi na kaya. Hanggang ano lang siguro tayo, mga bandang 12. Ano bang oras? Mga 3 hours lang siguro tayo. Baka umapunta naman tayo ng mga 4 hours, 5 hours, 6 hours, no? PSP, Pinoy Spain Patrol, mega shoutout daw. Sabi naman ni Apong Merry Chris Lacson. Ayan. Tingnan natin. Alos dinidikitan pa ni baka nito, si Modern. Masipag talaga ni Modern. Modern, maraming salamat sa iyo, ha. Tignan ko nga kung dinidikit si Modern. Tignan natin si Modern. Tignan ko dito. Nandito siya, dumidikit siya, oh. Nakikita ko siya dumidikit. Ang dami. Yan, 20, 27, 29 yata. Hindi, ka na lang, Modern. Pipili ka na lang dun, Modern. Piliin mo yung mga... Pero mas maganda kung kaya mong dikitan lahat. Kung hindi mo kaya, okay lang. Daan ako sa'yo. Modern, sabi niya. Okay lang, bro. Hindi may gaanong nag-LS, kaya medyo busy, bro. Sige po. No problem po yun. Okay lang yan, Modern. Yung kaya mo lang, ha. Wag mong dikitan lahat kung hindi mo kaya. Kung kaya mo, kakayanin mo. Pumili ka na lang ng mga bogi tsaka magaganda dyan. Hindi, joke lang. Baka magalit sila sa akin. Basta lahat yan, mga members ko. Basta pili ka na lang dyan, ha. MLSO, sis Mary Chris, sabi niya. Tignan natin, update natin yung subscriber natin. Kung aabot ba tayo ng 9,000. Sana ngayon aabot tayo. Konti na lang. 28 na lang. 28 na lang, guys. 9,000 na tayo. 9,000. Aabot tayo ng 10,000, guys. Pag 10,000, maglilibre si Apong Edson sa McDo. Di pa, Apong Edson? Magmamakdo tayo, Apong Edson. Hindi, super chin na. Okay. Ay, wala na pala si Sorry, hindi na pala siya member. Hindi na siya member. Dali lang. Huwag nating tanggalin, baka magalit sa akin. Pero sige. Edit natin. Kasi hindi na to member, eh. Yan, sulit talaga yung mga yan nandyan sa taas. Hindi yan, hindi sila nawawala sa sa listahan ko dito. Kaya binabalik ko lang sa kanila. McDo sa Jollibee. Guys, pag naka 9,000 tayo, maglilibre si Apong Edson. Pupunta tayo sa McDo at sa Jollibee. Okay, magbibihis po kayo, guys, ha. Magbihis kayo, ha. Huwag niyo kakalimutan. Pag naka 9,000 po tayo, maglilibre po sa Jollibee o McDo si Apong Dreamer. Yay! Parang bata, no? Yes! Ano na ba yan? Dami mo namang LS ba yan? Nakita ko na. EPM. EPM, dikitan mo naman sila may EPM. Hindi ko nakita yung bakas mo naman sa mga member ko, EPM. Dikitan mo naman sila. Mga konti. Pili ka na lang dyan ng mga pogi tsaka magaganda. Dyan sa mga nakapin. Solid yan. Pili ka dyan. Kaya, yung mga solid na yun talaga. Minsan may mga nasa 1 year na sila, 2 years. Minsan may mga mga 10 months sa halagang 25, guys, member kayo sa akin. 25 lang yan na 1 month.
Okay sa magpalipad ka, o, di ba? 1 month na yung 25 mo, di ba? Akin yung ice cream. O, ice cream daw si Jopel. Ayan po, Kuya Dreamer, gusto ni Mary Chris sa Jollibee, ako McDo. Ayan, o, apong. Ayan guys, sa lahat po ng mga magre-request po dyan, na wait natin si Apong Nelson, baka sakaling maglilibre po siya. Bro, sama ako sa dyan sa blowout. Oo, kasama po kayo sa blowout natin sa Jollibee. Kaya magbibihis po kayo Kailangan ano po, ang party po natin ay ang tawag dito, swimsuit at saka naka-trunks po kayong lahat wala pong damit. Ay yung mga babae po ay parang naka-ano na lang po siguro, mga ano lang siguro, yung mga naka-tape. Iti-tape na lang po siguro yung mga yung mga bilog-bilog, basta tape na lang po para sure ball. Ayan. Basta si Apong Nelson maglilibre yan sa ating 9,000 subscriber guys. Baka sakali malay mo mamaya o bukas maka 9,000 na tayo, di ba? O yan, kaya mag-ingat po kayo guys magbihis na kayo dahil malapit na ang ating pasabog ni Apong Edson, dahil siya po ang ating major sponsor. Magbibigay po siya ng mga Jollibee. Magbibihis na po kayo, huwag niyo kakalimutan. Pero hindi pala tayo pupunta ng Jollibee, no? Dadaan lang tayo pala. Hindi tayo kakain. O, di ba? O, yan. Dadaan lang tayo sa Jollibee. Walang pera si Apong Edson. Patayin tayo ni Apong Edson. Baka Hoy, Kapoy, baka na naman ano na sinasabi mong mag-Jollibee tayo dyan, baka pagalitan ako niyan. Ayan, maraming salamat po, PSP Pinoy Spain. Ayan, sa ating bagong members. Maraming salamat po. Ayan, ayos na Kapogi. Ayan, maraming salamat. Isasama ko tong si PSP. Ito na lang siguro yung short video niya para maraming to. Kasama natin sa members. Ayan. Okay. Maraming salamat po PSP. Ayan. Dadaan lang tayo sa Jollibee at McDo. Pero ang costume nyo Hawaiian. Pero yung naka-trunks at saka naka-panty lang Pero yung bra, walang bra. Yung dikit lang, ditikitan lang yan. Okay? Bro, para di ako makasali sa mga usapan. Para di ako makasali. Opo lang tayo ng kwentuhan, tawa na masaya yun, sabi naman yan. O, di ba? Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga pumapasok at saka sa mga dumadalaw-dalaw. Maraming salamat po sa lahat. Ayan. I think siguro okay na ng mga to. O, sige, start na ako guys gagawa na tayo ng playlist dahil para sa mga nandyan, sa mga papagraduate ko, at didikit tayo guys. Okay? Sama ko na rin si PSP. Dali lang. Modern, nasan yung bahay mo modern? Asan na yung bahay mo modern? Ayan, okay na tayo. Pinoy Spain Patrola, maraming salamat po Thank you. Ayan, member ka na po. In 25 pesos, 1 month mo na po magagamit yung mga spurt na yan. Maraming salamat po Asan na ba si modern? I-start gawin ko muna siyang umpisa. Wala nga short video na modern. Ito na lang siguro ang iba't ibang paraan. Ito na lang siguro. Gagawa ko ng playlist. Okay. Apong Alive. May kasyara sa'yo Apong Alive. Sa live mo kanina nandun ako Apong Alive Hindi na ako nagpaparamdam Apong Alive. Nandun yung mga si Kuya Mark. Of course. Chef Dan. Maraming salamat sa Chef Dan. And si Boss Dennis. Ayan. Guys, nagpipin na ako asan na ba yung para sasama ko na lang isang biglaan. Playlist. Ito. Tapos na tayo sa mga members. Maraming salamat sa mga dumikit. TM Michelle. Nagkasyara sa'yo Michelle. Opo, Apong Olive. Kami kag-chok mo lagi ken. Dali lang guys. Ayan. Yan dali lang
Ayan. Panibago lang akong pin. Kasi may papagraduate ako. Kasi may pinaramis ako sa kanya talaga na didikatan ko to. Michelle, salamat Michelle ha. Ayan, i-pin ko muna to. Ito, okay na ako. Okay na ako. After 350 years, okay na rin tayo guys. Dahil naka-move on na tayo. Naka-move on na tayo. Okay? Sama natin si member, bagong member. Si Patroller. Ayan. Si pa yung mga nandyan. Si Akong Mary Chris. Hanap ako ng short video mga Akong Mary Chris. Kasi yung Promigrante short. Ito na lang para madagdagan tong views niya. Okay. Si pa yung mga nandyan. Si Gilos. Modern, okay na, nakapin na yung bahay mo. Nagpipin muna ako kasi para isang pasada lang ako. Kapag nagdikit ako, isang pasada na lang, okay? Si Gilos, hanap ako ng ano niya. May viral si Gilos eh. Ito na lang kaya, itong bagong upload niya. May nag-order ng ice cream. Tapos, tayo pa ang nag-serve sa birthday. Wow. Ano to? May extra bayad to. Gilos. Jopel. Wow, Jopel ha. Congrats. May 200 plus ka na. Jopel. Baguio Boy. May kasyara sa'yo. Baguio Boy. Wow. Congratulations na Jopel. Tuloy mo lang Jopel ha. Kaya Jopel, sabihin ko sa'yo, ano ka lang, continuous mo lang yan. Kaya mo yan. Kasi from dati si Jopel, dati dito pumasok sa akin, nasa 50 plus to. Kaya tapos ang ginawa siguro to, umikot siya. Kaya okay mo lang, welcome. Baguio Boy, maraming salamat ha. MLSO Ate Olive, sabi naman ni Dennis. Kung gusto nyo umakyat ha, sabihin nyo lang po ay bababa ako yung nagdan, okay? And, sino pa yung mga nandito? Si 267 na si Jopel ha. Congrats, Jopel. Tapos guys, si Dennis ay road to, road to 600 ba si Dennis? Boss Dennis? Dali, kumunta. Hanap ako ng short video ni Boss Dennis. Dalawa na lang. Kaya natin yan. Dalawa na lang. Guys, pag-graduate natin ng si Boss Dennis. 600. Please, makikisuyo po ako sa inyo. Sana po dikitan nyo. Dalawa na lang. Pero may ginawa ko ninja. Dalawa. May didikit ko mamaya to. Dali lang ha. Si Baguio Boy. Baguio Boy. Long time no si Baguio Boy. Ang dami mong ito. May upload si Baguio Boy ng 15 hours. Nangunguha ng nakakalat sa kalsada. Ito, ilagay natin si Baguio Boy. Sino ba yung mga nandyan? Present po kayo ha. Dadadom, si Pitek, may kasyara sa'yo. Si Apong Alive, nandiyan ka pa ba? Apong Alive? Apong Alive, are you still there? Check natin, sino ba yung mga nandyan? Kasi yung mga nag-stay talaga, natin. Ipapatikit natin. EPM, are you still there? EPM, Mechanic, are you still there? Mag-start na ako guys ha. Mag-start na po ako ng dali, ibaba ko muna itong hagdan. Kung baka sakaling may makapingwit ako ng malaking isda, babae o lalaki, dito sa aking tataas. At tutulungan ako ng mag-co-host at habang ako'y nagdidikit. Yan. Bababa ko po yung hagdan guys ha. Sa lahat po ng mga gustong umakyat, hindi ko po kayo pinipilit. Habang ako'y magdidikit. Michelle, pasuyo ng Michelle. Itang main mo Michelle, pasuyo. Michelle ayudahan mo naman si Boss Dennis. Kulang na lang siya ng 2. Kasi lalo na sino ba yung mga mababang bahay dito, si Jopel, mababa din yung bahay niya. Si Apple Mary Cross Road to 3,000. Si Perry, saka si Modern. Hama natin si Boss Jem, saka ni sama natin sila. Jury. Yan.
May bago siyang upload. Ito na lang na to. Trick or tricks. Sige, okay lang. Sige. Work host. Okay, sige. No problem. Baba mo yung bahay mo, Michelle. Ipipin ko ha. Dali lang. Mag-start na ako mag-ayod ha. Restart ko muna tong cellphone ko para hindi ako mag-hang. Alam niyo guys, sobrang mas malakas sa Facebook talaga kapag nag-ano ako doon, nag-upload ako, nagba-viral. But dito sa YouTube wala, nga. Mas okay pa doon sa Facebook. Nakakarami ako doon, minsan nakakaano ako doon, 7,000 views. Ano lang yun ha, reaction video lang yun ha. Meron pa nga 5,000. Diba? Dali lang, didikit muna tayo guys ha. Start na ako. Umpisan ko muna itong ginawa ko ninja para madikit si Boss Dennis. Asan ba yung pangalan kong ginawa ko dito? Ito, dikitan ko na. Okay, Dada Doms, pakibaba mo din yung bahay mo, Doms. Long time no si Dada Doms. Kumusta ka na? Tikitan ko muna itong mga to. Sino si Dada Doms? Ayan, 181 ka na, ano, modern. Wala ka short video kasi no? Para mabilis ba to mga panood. PSP. Ayan, tamsak dikit na rin. Pasuyo na lang ha, pasuyo. Sige. Sandali lang ha, magdidikit muna tayo. Mag-aayuda muna ako sa mga nandito kasi may pinramis ako kay Modern. Si Apo Mary Chris, ito, hindi pa ako dikit Apo Mary Chris. Baka makagraduate ka ng 2.9 Apo Mary Chris, no? Sending support from Apo G. Ayan, panoorin ko na siya. In a few seconds. Ayan. May bago ako ninja kaya dinidikit ko. Si Jopel, meron ka ng 268. So, 68. Si Boss Dennis, ayan. Boss Dennis, meron ka ng 599. 599, isa na lang. Panoorin ko muna tong beef on top mo. Okay. Out muna ako, Pogi, saglit lang. Sige, okay lang. Sige. Si Baggy Boy, nandiyan ka pa ba, Baggy Boy? Parang may kumakatok. Ay, wala. Noy Vlog, shoutout sa Noy Vlog. Ayan, dinikit na ako, Baggy Boy. Yung bago kong ninja. Number 10, thumbs up. Ang views mo, 1.1. Noy, pakibaba mo din yung bahay mo, Noy, ha? Ayan, nakikita nyo yung sa akin, guys, ha? Okay po. Mayroon akong didikit sa inyo. Basta baba lang kayo ng bahay ha. Ayun si Michelle, baba yung bahay. Michelle! Baka malay mo, makagraduate ka ng 1.5 dito, Michelle. Michelle, yung bago mong upload naman para press naman yung comment section mo. Yung bago mong upload. For example, itong bago mong ay, nawala. Nawala yung ilaw. Dali lang. Naputulan yata ako ng ilaw. Ayan, dito pa. Okay na, Michelle, ha? Sino pa yung pangalan dyan? Noy, sige, Noy!
Noy, yan, Noy Vlog. Aro, patay tayo dito. West Cove Resort, binalikan ng part 2. Aro, patay tayo dito. Ano pa siya? Original ba yung video nito? Alam ko bawal to eh. Yung mga ganito yung pinaplas mo yung TV Patron. Lalo na may logo. Pero okay lang yan. Ikaw nang desisyon mo na rin yan. Basta ako, didikit lang ako dito. Ayan. Dumikit na ako sa'yo ha. At dinikitan ko yung isang ninja ko. Dali lang. Dikit muna tayo. Brian. Maraming salamat tayo. Brian Vlog. Brian Vlog. Hindi ko na-tsempo yung ilas mo ah. Okay, Mels BD. Shoutout sa'yo, Mels BD. BD Mels Vlog. Ay, kung mag-stay ka talaga, ay maraming didikit sa'yo. Pero okay lang yan. Kasi nagbaba ka ng bahay mo. Baba mo lang ang bahay mo. Yes, mega shoutout sa'yo, Madam Abigail. Long time no see. After 66 days. 60 days. Musta? Musta po? Asan na ba si Modern? 183. Ayun, thumbs up. Dikit na po ako sa inyo. Kumusta po kayong lahat dyan, guys? Kumusta kayong lahat? Sino kaya marunong translate dyan sa Kapampangan, no? Ang hirap kasi, nahihirapan ako mag-translate. Sana yung ginamo yung mga, yung ikaw na nga at saka yung yun ka. Gusto kong i-translate sa Kapampangan yun eh. Gusto ko siyang ikantahin ng Kapampangan. Kaso ang problema, nahihirapan ako ng Kapampangan. Sana, kung meron ng mga composer dyan, no? Pakipiyan na lang, oh. Gagawin ko po ng kanta. Ayan si Modern, 182. Si PSP. Tikit na rin ako kay PSP. Nag-aayod na lang po ako ha. Shoutout sa ating Brian. Ayan, sige, patamsak. Walang problema yung Brian. Tatapsakan ko yan, Brian. Si Apo Mary Chris. Okay. Bagong dikit. Apo Mary Chris. Okay. Nakadalawa na ako Apo Mary Chris ha. Panoorin ko muna yung video mo. Si Jopel. Tikit na rin ako. Tamsak na lang ako kay Jopel. Kay Dennis Vlog. O, isa na lang kay Dennis Vlog. 600 na siya. Dali lang. Punta muna ako sa live ko. Kanina 10. Ayun, pumasok naman. 6 na lang. Dan tusok sa upcoming mo. Anong upcoming? Ayan. Si Brian, sige Brian, tamsak ko yan Brian. Ayan Brian, tamsak na ako Brian na Pogi 99. Ayuda sa'yo Brian. Hindi na ako nag-comment lang ako sa sa live mo. Ako Mary Chris, okay na ako. Kay Ma'am Abigail, dadagay natin si Ma'am Abigail. Ma'am Abigail, okay ka na ba Ma'am Abigail? Are you ready to ready to sing ka na ba? Ma'am Abigail. Tingnan natin si Abigail. Kung meron siyang upcoming. Naka 3,000 na pala siya. Congratulations. Congrats. You are now 300,000. Ay, 300. 3,000. Low, sis Abigail. Kita kits ko is PSP. Sabi niya man niya, okay? Tamsan ko muna tong si PSP Patroller. Ay, hindi na pala. Tamsak na pala to. Si pangalan ito, si Brian. Brian. Tamsak. Alam niyo ba yung balita ngayon guys? Sa Pilipinas daw, approval na daw yung isang SIM lang. Paano yung mga cellphone na dual SIM? Paano yun? Sasarado na ba? Me too, Ma'am Mary Chris. Mamamas ko po, sabi niya. Tingnan natin. Sa Paskong darating, ayan. Sige na, i-play ko na to, Mama, no? Mama Abigail. 5 minutes pala to. 5 minutes siya, Mama Abigail.
Ayan. Sige, ipanoorin ko muna hanggang 5 minutes na mabigil. Para madagdagan yung views mo. Wala ka bang short? Tumawad pa, no? Tumawad pa. Guys, pag-graduate nyo naman ay ang road to ano natin ngayon, pag-graduate natin ngayon ay si Modern road to 200. Si Dennis Vlog ay meron na lang siya ng isa na lang guys, road to 600 na siya. Sana po matikitan nyo guys, please. Pakitikitan nyo po yung mga nakapin guys, okay? Hindi ko mabasa yung mga comment. Dali, tignan ko muna yung mga comment section. Baka walang jacket. Sure, dikit ka ba? Dikit na ako sa lahat na nakapin. Salamat, Jopel, ha. Same tayo dating, ayan, si PSP, nagkita na kayo dito, Ma'am Abigail. Pupunta rin si PSP dito na, di ba, kumakanta ka dati dito sa taas, kaya kilala ka niya. Jopel also, Melmeles, sabi naman ni Abigail, ayan. Guys, please, pakisuyo na lang po sa mga pag-graduate naman po natin si Dennis ng 600. Kulang na lang po siyang isa. Magpasobra naman tayo kahit mga 2 lang o 4, 5, 6, 7, 8 siya. Kung hindi po kayo masama yung loob nyo, gawin nyo na po siyang 610. Okay. Sis Abby, anong gusto mong regalo? Sabi naman ni ay malapit na ako matapos. 2 minutes video. Ayan, si Michelle, nandiyan pa si Michelle. Michelle, di pa na sa'yo, Michelle. Naipipin saglit lang ha. Si Brian Vlog, tapos na ako Brian Vlog, nag-thumbs na ako 2, at saka nagdikit na akong isa sa'yo. Habang nagpe-play muna tayo, Yes mo, may kasalo sa'yo, Ronnie Suba, may kasalo sa'yo. Long time no si, salamat king pa magpunta mo king live ko na boss Apong Ronnie, salamat Ronnie Baka walang jacket. Okay, walang jacket kasi isa po yung katongpangan na supporter pala, Ronnie Suba. Maraming salamat subscribe nyo ako guys. Please po, road to 9,000 na tayo guys. Please, konti na lang po tayo. Ay dahil rarampa na po tayo sa ating 9,000. At isang guhit na lang para mag 10,000 na tayo. 2 guhit na tayo guys. Congrats! Sana po guys, masolve natin tong problema at hindi ko lang laban natin lahat kasi kasama kayo sa mga sa mga journey natin, Siyempre, hindi ko kayo makakalimutan pag dumami tayong subscriber, di ba? Kaya kailangan talaga guys, sariling sikap talaga. Sariling sikap kayo. Pagdating sa mga subscriber talaga, walang ibang tutulong sa inyo kundi sarili nyo lang. Kaya gumawa kayo ng mga content na nakakaiba. Ako nga, nag-iisip ako ng kakaiba na pwedeng kung balay mo makapag-viral ako, di ba? Hanggang sa mapunta tayo sa TV. Kapag na TV ka guys, malaking malaking privilege yun kasi ang mangyayari doon, dadami subscriber mo, dadami mga followers mo. Totoo yun guys. Tested na yun, kaya gumawa kayo ng mga content na kakaiba na hindi pa ginagawa ng mga tao. For example, kung gusto nyo magligo challenge, yun, hindi pa ginagawa ng ibang tao. O, di ba? Si Brian, magpagaling ka always, Brian, Magpagaling ka, Boss Dennis, thanks, sabi niya. Mama Abigail, malay mo kung gusto mong magligo challenge, walang problema yun. Baka magiging yung views mo, 50 million, di ba? Happy Merry Chris. Ayan. Tanggalin muna natin. Ayan, may signature daw. Mamamas ko po sa inyo. Okay na, napanood ko na, Mama Abigail. Okay. Nakailang views na ba yun? 83 na. Mamaya po mag-update yan. Mamamas ko po. Tingnan natin si Michelle. Nasaan na ba yun si Michelle? Si Brian may premiere ka, di ba Brian? Asan ba yung binaba ni Brian tsaka ni Michelle? Ito pala si Abigail, hindi pa nakapin to Ipipin ko yung mga bahan nyo guys Para naman na lahat kasi ipipin ko kasi para lang tayo. Hindi na ako mahirapan na lagi nagpipin. Kayo nang bahalang dumikit sa taas, okay? Kasi kung isa-isa talagang mahirapan ka, siyempre mawawala yung iba. Kaya nagdidikit muna tayo guys, okay? Baguio boy, nandiyan pa si Baguio. Sipag at tiyaga, tama.
Oo, gumawa kayo ng mga content na kakaiba. For example, halimbawa, yung mama nyo, yung asawa nyo, hinahanap yung bra. Pero, yung paborito niyang bra, hinahanap niya kapag naliligo. Ang gawin nyo, itago nyo. Tanong niya sa'yo kung saan. E di, pakita mo, nandun sa ano mo, sa puwet mo, di ba? Gano'n, parang paprank mo siya. Ako yung nag-isip pero hindi ko yung ginagawa, no? Ayan si Michelle, pag-isuyo ulit ang bahay mo, Michelle. Okay na si Ma'am Abby, ginapin ko na rin yung bahay niya. Si PSP, okay na rin. Si Brian. Brian, nandiyan ka pa ba, Brian? Brian. May premiere si Brian. Sige, sige. Ano natin si Brian. Alam ko may sakit tong si Brian eh. May sakit sa cancer ata yan. O, di ba? Sabi ni tumatawa si ano, Michelle, pasuyo ulit ng bahay mo, Michelle. Dahil hindi ko na nakakita. O yun, pwede yun guys. Kaya ano lang kayo. Basta gumawa tayo ng mga content na kakaiba. Ay ako nga. Ginagawa ko na lahat. Kumakanta, sumasayaw. Ginawa ko na lahat ng mga kahihiyan. Sabi ko, ginawa ko na rin to. Gagawin ko na rin. Ganun yun. Bahala kayo, sabi ko sa mga friend ko sa Facebook. Bahala kayo magsawa sa akin. Kung nagsasawa kayo sa mga post ko sa Facebook ko, sabi ko, sa isip ko, unfriend nyo ako, sabi ko sa kanila sa isip ko. Kung unfriend nyo ako, hindi naman ako mawawalan. Ay, mali. Hindi naman ako mawawalan eh. Kasi ano, ikaw ang mawawalan. Mawawalan ka ng pogi. Yabang no. Ayan, Merry Lakson po. King Plasang Luma, Ketang Harap Kapilya Ining INC, sabi naman ni Ronnie. So, ayan. Michelle, pakibaba ng bahay mo, Michelle. Didikit na ako. Tama na muna yung tawa muna guys. Kasi may pinangako kasi ako mga inayadahan ko. Kailangan ko to pa rin yun. Didikit mo tayo. 11 million. Maraming salamat po sa ating 11 million din daw sa mga nakikinig dyan. Shoutout po. Sa lahat po ng mga naka-BG, thank you. Kung sino man po kayo mga naka-BG, magparamdam po kayo dahil para ma-shoutout ko kayo. Cubs! Sabi ko sa'yo, nandyan si Cubs eh. Mega shoutout sa'yo, Cubs. Long time no si Cubs. Nakauwi ka na ba ng Pilipinas, Cubs? Ayan, Brian, nakadalawa na akong ayuda sa'yo ha. Abigail, Ma'am Abigail. Ayuda ulit. Hindi ako, magbabakas ako. Wala bang akit guys? Sumakit na yung lalamunan ko. Mahirap pala pag galing ka sa sakit. Ayun guys, gusto nyo umakit tayo, bababa ko po yung hagdan. Dali lang po habang nagdidikit ako dito. At saan na ba yung hagdan? Alam mo guys, 2 days talagang walang ano. Alam ba ginawa ko pa doon? Nag-ano pa ako, ano kasi yung tawag doon? Nag-reaction video pa ako doon doon sa nawala na. Anong nangyari? Ayan, akala ko nawala yung stream niya. Ayan. Yes po sir, sabi niya nasa Pilipinas ka na? Ayan, didikit muna tayo Ay, nakadalaw pala yung ni Abigail. Ayan, dito si Jopel. Ay, buti na lang si Jopel andito. Hello, good evening sa inyong lahat. Jopel Iyan na natin tanggalin ko muna tong music para hindi sagabal sa ating usapan. Ayan, sige Jopel. Mag-ano ka muna dyan, shoutout ka muna dyan habang magdidikit ako Sige, sige po. Sige. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapayat, mga kapogi. Shoutouts kay Brian's Vlog. Merry Chris. Shoutout sa inyo, no? Mega shoutout. Magandang gabi po sa inyo. Sige. Habang ako'y magdidikit muna ako. Didikitan ko muna yung mga pag-graduate dyan sa baba. Okay? Cubs! Magbaba ka ng bahay mo, Cubs. Alde.
kumusta wala kang benta ngayon? Wala kang benta ngayon na ice cream? O tapos na? Wala po kasi inorderan po ako eh, inorderan. Magkano yun? Order mo yun? Lahat-lahat yung 3,000 po. package. 3,000 o yung service mo? Yung service ko po 300 po. 300. Bali, magkano lahat yun? Mahina ako sa math. 3,300. 3,300. Ayan. Oh, Merry hindi ko na sila siningil Joker. sa pamasahe kasi nahiya din ako. 269 ka na, Jopel. O kapag Jopel, kapag umiiyak yung anak mo, i-mute mo lang, no? Para, kasi, bawal yung mga umiiyak na bata, no, Jopel? Yun na lagi yung Sige po, tatandaan. sige po. Kapag nag-live ka, pag mga para sa WH mo, iwasan mo din yung pag umiiyak yung anak mo. I-mute ka, kasi, masisira yung channel mo. Sige po. Sorry po. Okay. Hindi, para alam mo din yung ano, okay? Para sa next na magla-live ka, alam mo. Pero sa Facebook, alam ko, sa Facebook wala nang problema yun. Okay po. Ito, sige. Ayan, Ma'am Abigail, ano ka na? Didikit ako sa'yo, naka 3.1 ka na, Ma'am Abigail. 3.01 ka na, Ma'am Abigail, Naka isang guhit ka. Hindi ba may body kitan ko? Si Brian, nandiyan ka pa ba, Brian? Didikit tamsak ako sa'yo, Yan. Okay. Ang aso mo. Natawal ka. Ayan si Brian. Brian, dinidikit ako sa'yo. Nakatatlo na ako sa'yo, Brian, Yung mga nandyan, dinidikitan ko habang nandito ako sa taas. Habang may kausap ako dito. Cubs! Baguio Boy! Shoutout sa'yo, Baguio Boy, Salamat. Ayan, dinidikitan ko rin si Modern. Diba? PSP. Si PSP, nakano na rin siya si PSP, 3.01. Okay. Brian, Abby, reply done, sabi niya, Merry Chris, tamsak ticket na rin ako, Merry Chris, Jopel, yun na ba si Jopel? Okay, tamsak. Hindi na ako mag-comment. Pag-graduate lang natin siya. Ay, ito na, Jopel, Dennis. Dennis. Ayan, ito na, panoorin ko na siya para ma-600 ka. Ayun, 600 na siya. Okay, si Baguio Boy. Tignan ko na rin si Baguio Boy. Siguro natanggap ko na yung kay Ma'am Julie na binigay na banana na 100. Oo, siguro kasi naka 200 plus ka na Oo nga Thanks. biglang tumaas. Ma'am Abigail, ko na 3.01 ka na. Isang guhit ka na, gumuhit ka na. Bisayang Abalos, shoutout sa'yo. Kantahan tayo. Sige, punta ka dito, akyat ka. Bisayang Abalos. Alam ko mali pa yung bahay. Bisayang Abalos, nagtrabaho ko sa SM Clark, hindi mo na ako nireplyan dun sa mo. Parang natatandaan kita, kung saan kita nakakilala. Na-meet na kita sa Pampanga. Cubs, pag-ibaba mo din yung bahay mo, Cubs, Okay na. Nakagraduate ka ng 600 si Dennis. Ayan, kung gusto niyo pong umakyat at makikanta at makikwentuhan, kung meron po kayong talent, sige po, kakanta sasayaw po kayo, pwede. Sa engineering ako. Ay, oo, tama. Sa SM Clark. Parang alam ko na. Oo. Sana ako Bisayang Abalos sa Unitsuka Tiger ako. Alam mo ba yung Unitsuka? Doon ako dati. Ayan. Doon ako. Magkanta na ka. Hapon dyan, mapayos ko pin kayari ko mumelag na dapon dyan. Pero, sige, try natin. Ayan, kumusta? Ayan, Gem Builders guys, huwag niyo pong kakalimutan. Di kita na kumusta yung Koyang Dennis. Oo, sa SM Clark. Oo, doon ako. Kilala mo ba yun? Nandun ako dati nagtrabaho. Kaya sabi ko, pamilyar ka sa akin. Nakikita kita doon sa SM Clark.
Sabi ko, kilala ko to. Sabi ko, nagbablog na pala tong si Bisaya. Doon ako sa Ulit Suka Tiger. Ayan, magkanta na ka, sabi niya. Kakanta daw kayo. Sino ba yung kakanta dyan? Oo, sa Ulit Suka, doon ako. Doon ako. Bisayang Abalos. Kaya pala nakikita kita. Ayun guys. Si Bisayang Abalos guys, kilala ko pala to. Natatandaan ko siya kasi nakita ko sa ano. Pero hindi ko siya katrabaho. Nakikita ko lang lagi sa Clark. Sa SM Clark, kaya kilala niya ako. Oo, tama. Doon ako. Doon ako. Ano ako doon? 7 years ako doon. Pero ngayon wala na nga. Kasi nga nagsara na yung tindahan na yun. At dahil sa pandemic, last July 2020. July 2020 ba? Oh, 2020. Ay hindi, 2021. Nagsara yung July 2021. Tapos 1 year na akong walang trabaho niyan. Nakastay lang ako. Kaya nangyari ito. Oo, sa Unitsuka, okay? O kakanta ka ba, Jopel? Baka gusto mong kumanta dyan. Di pa ako marunong kumanta. Marunong lang pa ako magpapogi. Gano'n ba? O, sige. Sandali lang. Ano ko muna tong si ano. Hindi kitang ko muna to. Ay, si Bisaya. Ayan, nandyan na si ano. May singer na ako, yes. May singer na ako. Nandyan na si Apong Dante Baron. Yes. Oo. Binaba ko yung hagdan na Apong Dante, small word kapogi. O, di ba? Hindi nila ako kilala doon, pero hindi nila ako kilala doon. Ay, si Noy Vlog. Noy Vlog. Long time no si Noy Vlog. Ito, bagong pasok din si Noy Vlog. Ayan. Dali lang ha. Sabi mo, it's me, Chosen Vlog. Long time no see. Kumusta? Dito ako sa kan. Bisayang Dito ako Abalos sa live. trabaho. Ayan si Noy Vlog. Dali lang, iyan na natin tong mga to. Dahil malilit pa yung bahay nila. Noy Vlog, shoutout ka muna Noy Vlog. Noy Vlog, nakamute ka. Wala kang boses. Narinig niyo? It's me. Wala. Sige, magsalita ka nga, Noy Vlog. Sige. Magsalita ka nga. Sige. Sige. Narinig Kaya mo? mo yan. Oo, yan. Okay na. Hey, Dennis Vlog. Ayan. Oo, narinig ka namin. Mag-get set ka kasi para maano ka namin. Marinig ka namin. Gem Builder. Hi, Dennis. Sabi niya. Wow. Sige, mag-shoutout ka muna, Noy Vlog, sa lahat ng mga nandyan sa baba. Ako po si Noy Vlog. Ayan, huwag niyo pong kakalimutan, paki-subscribe niyo po ako. Ano ka dyan? Magmakaawa ka sa baba. Joke lang. Mag-shoutout ka muna para matuto ka rin mag-live stream. Kaya kailangan mo din mag-live stream para sa W. Hello, Noy Vlog. Good evening. Ayan. Hello. Ingay ng aso dito eh. Ayan, baba ko yung stream niyo. Cubs. Ayan. Sige. Dito ako sa trabaho. Hinintay ko mga 11 out pa. Noy Vlog. Saan ka ba, Noy Vlog? Hintay ko mga 1,000 ka na, di ba? 1,020 Boracay ka ako. na, Noy Vlog. dito akong trabaho sa Boracay. Ay, taga Boracay ka, Noy Vlog? Pilipinas ka Taga pala. Boracay ka, Noy Vlog? Eh ako, Kalibo lang ako eh. Hindi na ako, lapit lang tayo. Yes, Kuyang Ray. Shout out sa'yo, Aklan. Kuya Ray. Shout out, salamat sa Merry Christmas, Maya Pabeni. Aklangan. Ay, Aklangon ka din, Noy Vlog. saan sa Salamat, New Kuya Ray. Buswang. New sige Buswang po. kung saan Pwedeng... ang mga Oo, kapugian. Anong tumaas? Bahay? Tumaas ang Hindi ka sa bahay kalibuan. o umakyat? Sige, New sige. Buswang lang. Ha? New Buswang. Ayan. Sige. Kung saan yung maraming pogi. tabas ako, tabas. Wow, sana all pogi. Ayun guys may mga kasama po ako dito, mga pogi daw. Siyempre mga pogi to, si Noy Vlog. Nandito na rin si Kuya Ray. Siyempre, isa rin sa mga pogi to. Kuya Ray, long time Kababayan no si pala Kuya kami ni Ray. Noy Vlog eh. Wow. Kababayan Mas kami ni Noy maganda, Vlog, oh. magkababayan kayo. Ayan.
Ayan, may bisita tayo, Jopel at saka Noy Vlog kasi Babae. Hello, umaga hello, na to, hello. kaya makipagkaibigan din kayo sa mga ganyan para matumulong din sa mga WH nyo. Okay, Kuya Ray, shout out po. Hello. Hello. Hello, Shoutout good sa'yo, evening. Kuya Ray. Sa inyo. This is Kuya Ray Vlogs at umaga sa akin at Apong net, shout nagising out. ko lang. Greetings from San Francisco, California guys. At Oh. yeah, kumusta kayo sa mga narinig ko lang ang ating host si Edward. Tama yung sinabi niya. Kung gusto niyo pong sa mga nagsisimula na vloggers at mga makagraduate ng 1,000k bananas. Ang mahalaga po dyan, either na kahit nasa taas kayo at or nasa baba, try to greet Net, everybody. No? Yung mga nasa baba, makipagkaibigan, kumustahan. Kasi hindi po natin alam kung sino po talaga yung makikilala natin, mga tunay na kaibigan din. At the same time, yan talaga ang number one talaga para sa akin is to really enjoy. Enjoy talaga tayo sa pag-live streaming, kumustahan, no? Ang ating mga OFW, ang ating mga kababayan. No? Dennis Vlogs, mag-shoutout. Merry Chris. At kung tayo naman ay, eto nga, nasa taas tayo. No? This is our chance to really i-promote natin ang channel natin. At i-ano natin kung anong natin, nagsisimula pa lang tayo or, or basta kwentuhan tayo and things like that, guys. Ako hanggang ngayon, kahit ngayon, I mean, okay na yung bahay ko. Sabi nga nila, mansion. Hindi naman mansion. Pero yung gawa kayo ng number one guys ngayon, yung shorts, kahit shorts video, kahit na, yung alam yung type nyo na, eto, pakita ko to, At kasi nakakakuha rin kayo ng bananas doon. Doon ang malakas din na makakaipon Totoo kayo yan. ng views and bananas, no? May didikit din sa inyo sa Yes. shorts. Totoo yan guys. Kahit mga 5-10 seconds, nako, yung isa kong shorts talagang sabi ko, minsan may mga shorts ako na kung ano yung inaasahan kung hindi magte-trending, yun ang magte-trending. Ganyan talaga yung no? Totoo po yan. Oo, Tingnan mo, yung nagdagdagan yung ako isa ng kong dalawa. ginawa na yung ano ba yun, duck. Oo. O rabbit yun, toys. Nilagyan ko pa ng decoration. Tapos sa isang araw kasi minsan nakakadalawa o 3 shorts ako, no. Yung isa naman elevator na walang kabuhay-buhay. Yung pa'y maraming views. Grabe. Ganun po talaga. Kahit yung mga hindi dapat na mag-viral, nagba-viral po talaga. Totoo yan. At saka Totoo guys, yun. talagang no. Meron akong may mga iba, yung panimula pa lang, wala pang 1K guys. Mas mataas pa yung views nila kaysa sa akin. Sabi ko, bakit kaya pala nakita ko shorts? Shorts is the key. Ayan, Yan good ang morning trending Kuya ngayon, Ray. Sabi naman ni Kuya Jem, Annette, ayan okay. Guys, Hello, ito Jem. pakilala ko po lahat ng mga Kuya Ray. Kuya Ray, ito na talagang talagang umakyat na sa akin to, 2 beses na rin yata umakyat si Kuya Ray sa akin. Ito nagsisimula pa lang si Jopel at saka si Noy Vlog, mga Joyfel, no lagi vlog. pupunta sa akin to, kaya bless ako sa kanila, yung mga malilit na bahay talagang inaano ko sila. Pero bago lahat, okay, pakanta na natin si Kuya Ray. Wala na pang paligoy-ligoy pa para isang diretso na lang, okay? Para hindi na mainip yung mga nasa baba, nagre-request na sige. sila ng mga kanta-kanta, okay? May bago Kanta na akong tayo, mute pinag-aralan muna na tayo kanta guys, eh. Oo. Ito yung pinag-aralan kong bagong kanta na sana magustuhan nyo. Pero hindi lahat to kinakanta ng mga iba kasi nga masyadong parang personal. Yung bang minsan kung may mga asawa kayo, no, minsan, hoy, sino yung pinariringgan mo dyan? Hindi naman. It's for all of you. Here we go. Hopefully magustuhan nyo guys. Here we go. Harang lang. Pasensya na kayo sa aking magulo yung buhok. Naku, kagigising lang talaga. And thank you, Edward. Yan. Kumusta na yung hopefully okay na yung pakiramdam mo rin.
hindi ito. Sorry. Halos pareho ng title. Okay, here we go. Open tayo. Pinilit ko iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis mong minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa'kin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot at paano ko maisatabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, sa'kin lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Ayan, nahulog yung dalawa dahil sa kanta. Oo nga, nahulog nga po eh. Nahulog si Noy. Nag-PM dito sa may private, hindi ko nakapita. Taga sige. Tapos na, andito ako sa'yo. Ayan, thank you everybody. And Ayan. Hindi ko
Ayan si Kuya Ray guys ha, dikitan niyo po si Kuya Ray. Jopel, dito lang muna ako. Bicolano OFW, ayan, shoutout po sa Landali lang ha. Yeah, dikitan niyo ako guys Ah. at balikan ko kayo, and Dali then lang. at the same time kapag nagla-live ako, lalo na yung mga sayang nung kagabi sa oras ko may LS ako. I've been promoting those who are less than 1K subscribers, and pero palagi namang ganun din guys. Talagang pinokus ko lang yun ng pinaka-team ko. Pero marami kayong makikilala rin sa aking channel, and Kuya Ray, in love ka yata, sabi ni Mary Chris. Palagi akong in love, oy. Pero Ayan. alam niyo bang ako, hanggang sulyap lang ako. Hindi natin Ayan, maiwasan si- yan, di ba, Kuya Edward? Opo, May so, totoo makikilala yun, mga tayo ng mga co-host na magaganda. Pero i-shoutout niyo yung mga mahal niyo sa Brave Young na buhay. yan, shoutout sa'yo ha. At saka si Bicolanong OFW, Lalo na kung may shoutout mga po asawa sa tayo. Shoutout muna nating family natin para alam nila na Dante. hindi ayan. tayo nangingisda ng kung ano-ano lang. Mm. Ayan. Ayan guys, nakapin po lahat. Brave Young na yan, shoutout sa'yo Brave. Salamat sa guys, lahat po ng mga mga bahay niyo po ay nakapin po ngayon lahat guys. Wow. Kasi isang isang Tingnan nyo, guys. tamsakan na lang yan Ating para host. isang na lang kayo. Pero kasi ako nagdidikit ako habang kumakanta si Ayun, Kuya thank Ray, you. nagdidikit Ako naman, ako. hindi ako makadikit muna. Ha? Ikaw naman po yung taga-kanta, ako Okay. naman yung taga-ayuda. Kung gusto niyo po umakyat ha, Abundante, kung gusto mo na umakyat, pwede ka na umakyat dito habang nahulog yung dalawa si Noy. Si Noy Vlog at saka si Jopel. Hindi ko ma-mute ang pangalan nito, si Noy. Yeah. Oo, Oo. mute ko sana siya kaso siyempre kumakanta ka. Okay lang, Ayan. hindi ko naman narinig. Sabi ni Mary Chris, wala Ay, naman hindi ko daw siyang mahal. narinig. Wow. Alam nyo, minsan minsan, di ba, dinadasal natin, Lord, sige na, bigyan mo ko. Tapos pag dumating na yung mahal, sasabihin naman, ako, sino tong dumating sa buhay ko? Alam nyo yun, mga ganun yung bang, we cannot satisfy ourselves. Kaya nga palaging sinasabi, be careful for what you ask for. No? Oo, guys. Tama. Huwag kayong maano dyan. Noy Vlog, nakapin na yung bahay mo, Noy Vlog. Huwag kang mag-alala, titikitan kita. Okay, Noy Vlog. Ano nangyari? Ba't nahulog kayo? Ano ba yung net nyo? Or tinawag ba kayo? Nasaan na daw siya eh. Sige. Ano ba? nasa Ano ba labas, yung sunod no? natin, Kuya Ray? Ayan, Ayan, that's it, yung yeah. bahay mo, Kuya Ray, huwag kang mag-alala. Nakapin na rin yung No bahay worries, para no mga worries, short video. Dikitan nyo po ha, si Kuya Ray Vlogs. Ayan, nakapin na rin yung kanyang bahay guys, okay? Mag-request po kayo guys sa mga OPM Classic. Sigurado, si Kuya Ray, mga classic sa mga OPM. Like mga kahit Isa pang maputi OP. ng buhok. Ito yung team song ko Ito na palaging... sige, kantayin nyo na po, Kuya Ray ha. Kilala nila ako Ayan. sa pagsusulyap. Pasulyap-sulyap ata yan. Sulyap-sulyap lang. Diary Pero hanggang doon lang, EJ, guys. shoutout Okay lang sa'yo. yan. It's, kagaya si Mary Chris. Sige. Mary Chris, taas ka rito. Mag-mute na ako, Kuya Ray ha. Sige, Para sige. mag-ready ka na po. Sige po. For all of you, another one. Team song ng Tatay Ray nyo. Tatay na, lolo na actually. Shoutout sa aking mga apo. Dalawa. Here we go, guys. Cabs! Thank you, Cabs. New member. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasaya araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo. Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap ako? Bakit kapag kausap kita, nauutal-utal sa'yo? Bakit kapag nandito ka, nababaliw ako? Nababaliw sa tuwa ang puso ko.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ng totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Bakit kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla? Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura? Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ng totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Shout out, shout out! Sa may jowa o walang jowa, okay lang yan. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ng totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Yan. Wow, galing naman dun sa pasulyap-sulyap mo. Kuya Ray, salamat po sa pasulyap-sulyap mo dahil marami mga nagsulyap-sulyap dyan. Mga nagsulyap-sulyap, mga padalaw-dalaw, maraming salamat po sa mga dumadala. Yan, maraming salamat guys sa inyong pasulyap. Oo. Talaga, oo. You know, sulyapan kayo dyan sa baba. Oo, salamat. Ay, my friend from Japan. Aqua Marin, shara sa iyo. BG Kumu. And salamat po Merry Chris for BG. Ay guys, maraming salamat po. Kay Cabs Alde kasi may nagre-request po siya dito. Ano kasing request mo, Cabs? Ayan, nakamago, bravo nga eh. Bass Gen Official. Mega shoutout po, Bass Gen Official. Sino ba yung mga hindi ko na shoutout dyan guys? Sabihin nyo lang po Huwag po kayo magagalit. Sabihin nyo lang po pangalan nyo. At shoutout po natin Wala pong ang tawag dito? Magtatampo. O sige. Cabs Alde, ano kasi request mo? Hindi kasi may request po kasi yan lagi. Ayan si Boss Den. Sandiyan ba si Boss Dennis? Aqua Marin. Si Kuya Ray, tamsak ticket dan, sabi niya. Wow, marami nang dumili ka sa'yo. Ay, maraming salamat Ray, guys. salamat po sa mga Mag-iwan lang dumili kayo ng bakas talaga guys. Iwan kayong bakas para ano. Tsaka yung okay lang, idikit nyo yung ninja. Kaya lang, hindi ko mababalikan yung ninja ha. Yung main Ako, nyo main para ninja. kasi yun ang pinalalaki nyo ha. Pero pag Kuya Ray, yung sa akin, mga sending support from Kapogi, Edward Laksina, wag mo nang balikan Okay yan lang sa akin yun. po lahat yun. Okay. Pero yung mga mga nasa 100, yun, babalikan mo kasi mga Oo. may mga kakilala ko dyan na mga maliit ng bahay. Kaya pinapaangat natin. Si Bass Jen, maliit pa din yung bahay nito. Kuya Ray, tamsak dikit. Sino ba kasi nagre-request? Cabs Alde, ano po yung request nyo? Cabs Alde. Si Cabs. Nakalimutan Ano yung request ko. mo, Cabs? Kasi yung request Kung nito. alam ko lang ha, Cabs. Kasing kanta yung kanta na yun na Cabs Alde, ano kasi yung kanta request mo? Nakalimutan ko na yung kanta mo na favorite mo, Cabs Alde, kasi pinapakanta po sa akin dati yan. Sobrang taas ata niyan. Naku, kakatakot. Pero kailangan Ano pagbigyan yata? yan. Super chatter yan, oy. Si Cabs Kailangan Alde, yan. host, patulong sa WH ko. Ilan na ba yung WH mo, Boss Jen?
Basjen. Actually, tumutulong naman ako sa mga WS pa. So, hindi lagi-lagi kasi may piniplay din ako guys. Kasi dati-dati wala talaga akong piniplay. Kasi nga dati, wala akong laptop. Kaya, siyempre, thankful ako kay Apong Juan Tamad dahil binigyan niya ako ng laptop at makakatulong ko sa mga nangangailangan dyan sa mga WH. Thank you. Kaya, tutulong tayo sa mga WH. Kung kaya, Basjen. Cubs Alde, Careless Whisper, sabi niya, Kuya Ray, lablaban na kita. Sabi niya, ano request mo? 200 na lang. Sige, Basjen. Sige. Tutulong ako sa Basjen, ha. Wala kang sounds, Kuya Ray. Wala po. Hello. Nawala si Kuya Ray. Wala daw. Hindi niya daw marinig daw. Kuya Ray, akyat po kayo ulit. Kuya Ray. Dan po sa'yo. Maraming salamat po sa mga dumidikit kay Kuya Ray, ha. Guys, yung pong mga nakapin po, yan po lahat ng mga Basjen, huwag kang maglala, magpe-play ako sa'yo, promise. Kahit mga konti-konti. Okay? Iyan ko muna itong i-hagdan. Ayan. Bali lang. Magano ko lang ng playlist mo, Basjen, ha. Yung mga vlog mo na mga 1 to 15, mga vlog mo na tigpa 5 hours, type 5 hours, 5 minutes, mga ganun. Piniplay ko din yun. Okay? Dali lang. Baba ko muna yung hagdan. Dali, hagdan. Mahina signal host. Ganun ba? Ayan. This is my video. Okay? Dali lang, ha. Nawala na si Kuya Ray. Wala na akong, Apong Dante, are you still there? Dante Baron. Ayun guys, so pin po, nakapin po lahat ng mga bahay nyo guys. Please, pakisubscribe naman po sa lahat ng mga nandyan. Nasa baba, Merry Chris, okay na, dikit na ako kay PSP, Dennis. Habang may kausap ako, habang may kumakanta dito, at ako'y magdidikit sa inyo guys, okay? Si Baggy Boy, okay na ako si Baggy Boy, Boss Jem, Hapon Julie, tapos si Bisayang Abalos. Bisayang Abalos, nandiyan ka pa ba? Bisayang Abalos, nawala ka na yata. Nawala naman akong ilaw. Nawala. Okay, shoutout sa ating 10 million. Ako ba rin, okay? I will give you banana, okay? Kilala ko to eh. Sabi ko, naalala ko tong si Bisaya eh. Si Noy Vlog, okay, dikit ko na rin. Si Cubs Alde, dikit. Si Dante Baron, okay. Si Kuya Ray, okay, tapos na rin. Cubs Alde, nakailan na ba ako sa'yo? Si Dante Baron, si Kuya Ray, dikit ko na rin si Kuya Ray. Ayan guys, asan na si Kuya Ray? Nawala si Kuya Ray. Dali lang, ha. Baba ulit yung dan. Hindi tayo makakanta ng maayos. Hindi lang. Apon Jam, macho ka pa palagay na Apon Jam Builder. Apon Jam, are you still there? Ayan. Eto, nandito na si Apon Merry Chris. Kakanta yata ng 20. Apon Merry Chris. Arrested there. Hello? Kong Al! May kasyara sa'yo, Kong Al. Nandito na si... Hello. Hello. Merry Chris. Hello. Gagarad Magkay ka. ko. Gagarang ka Japin. Sige. Ayan, Merry Chris. Naglolo ko yung aking sound card. Ayan, nahulog si Merry Chris. Test. Okay. Okay na. Nawawala yung aking guys. At actually, sandali na lang ako dito. Sige. May pasok ako. Sorry. No worries, Sige. host. And Alike. Sige. Sige po. ayan, Ako siguro yan. mga dalawang kanta na lang ako guys, and then bababa ako, and then magdedikit ako sa inyo ngayon. Bababa ako at makikipag-tropa, kaibigan. Yes. Maraming Yes. salamat po, Kuya Ray, sa bagakyat. No problem. Sana Asan yung, hindi lang to isa. yung Nagre-request. yung request? Cubs, ano kasing kanta mo, Cubs? Anong Cubs Alde, please. Pakibaba mo yung kanta mo. Inday Pislat, mega shoutout po, Ma'am Inday Pislat and Kong Al. Mega shoutout po. Salamat po sa pagpunta. Ayan. Inday, Kong, thank you. And Kuya Ray. shoutout. Sandali. Kuya Ray ka ng Kuya Ray. Cubs, ano yung request mo? Hapon Julie, salamat sa patamsak. Ayan, tamsak Hapon Julie.
Mega mega love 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 love. Ano ba Shoutout po si baka Ate may Julie. pinagdadaanan si Cabs. Ito para sa iyo, Cabs. Okay. Oh, sige sige, mute na ako, Kuya Ray. Sige, kapatid. This is for all of you. Ayan, si Julie Flores France. Mega shoutout po. Ayan. Sorry, hindi ako nakakadalaw na naman. Naku po, magagalit na sa akin si Ate Julie. Bago ako pumasok, guys. Okay, here we go. Unting pumapatak nang di alam ang luha. Ayaw ko ng ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Pinalikuran mo ako ng papalayong. Thank you, Ate Julie. Sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Unting pumapatak. Thank you, Inday. Nang di alam ang luha. Ayaw ko ng ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng pusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayong, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako, sobrang nahihirapan. Kahit pabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya, nasa isip ay lisanin. Aking hinihiling, muli ay tanggapin. Dalangin ang pusong sumisigaw, labis na nasaktan ako. Ayan. Sabi ni Ronnie, sino pa talaga hinaharana mo dyan? Yan. Ang taas doon ha. Talagang kinakaya mo talaga, Kuya Ray. Yung taas doon ha. BG muna tayo. Walang ilaw. Saglit lang. Ayun guys, kung nyo kakalimutan, paki-subscribe po si Kuya Ray.
Kuya Ray po ay Okay, nakapit thank po you, din ng guys. kanyang bahay. Guys, pakisuyo na lang din po si Inday Pislat. Di kita nyo rin si Ronnie. Kuya Ray, sino nga ba ang haray? Ay, Cabs, ano kasi request mo, Cabs? Nakalimutan yung kanta mo kasi sobrang tagal na eh. Hindi ko na alam yung kanta mo. Nakalimutan ko na. Para bababa na daw si Kuya Ray kasi magdidikit daw siya. Sige, okay lang yung Kuya Ray. No problem po yun. Ito na lang, last song ko para sa inyo, With My Babe. Okay. May Parang hindi beat daw. boring, di may kajuwit tayo. Babe, halika rito. Hindi ko napansin Soy Ronnie. Pero salamat salamat. Ayan. Mawala yung kaya ko. Ayan, makita Ang bilis ng oras, guys. 7:35 a.m. sa akin, alas 9 ang pasok ko. Sa Pilipinas, ang oras niyan, 10:35. alas 12. 10:35. Ating gabi, Oo, yan eh. ang ano ko. Kaya ako'y magpe-prepare Na pa, ako. pero makikipagtopa-topa muna ako dyan sa baba para ako'y naman makadikit din, pabalik sa inyo, guys. No? So, this is my last song for all of you. With My Babe. Hold on, guys. Hopefully, ma-enjoy nyo tong kantang to. Pilipina, mabait. Nandyan sa Pilipinas. Nakita ko, nahuli ko siya. Hey, ikaw. Baby, let's cruise. Don't be confused. And if you want it, you got it forever. This is not a one night stand, baby. Yeah. Let the music take your mind. Just release and you will find. Team Kapogi. You're going fly away like you're going my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love. Cruising is made for love. I love it when we're cruising together. Baby, tonight belongs to us. everything's right. Do what you must. And inch by inch we go closer and closer. To every little part of each other. Just release and you will find you're gonna fly away like you're going my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love. Cruising is made for love. I love it when we're cruising together. Cruise with me, baby. Ooh, baby, let's cruise. Let's float, let's
And if you want it, you got it forever. I could just stay here beside you and love you, baby. Let the music Take your mind. just release and you will find you're gonna fly away like girl going my way. I love it when we're cruising together. The music is played for love. Cruising is made for love. I love it when we're cruising together. You're gonna fly away like you're going my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love. Cruising is made for love. I love it and I love it. I love it. I love it. Ooh, cruise me, baby. Wala. I love it when we're cruising together. Music is played for love. Cruising is made for love. I love it when we're cruising together. Tia Michelle, thank you. Ayan, galing ni Kuya Ray. Ayan guys, huwag niyo pong kakalimutan kapag may birthday po, invite niyo po si Kuya Ray. Siguradong pupunta po yan. Dahil depende yan sa oras, kung sa oras nila. Kasi minsan hindi patas yung oras, kaya dapat sabihin nyo agad ng maayos. Usually pag hapon sa Pilipinas, tulog na ako niyan. Yung mga bandang Gabi dapat. alas 3 ng hapon, kumbaga alas 12 ng hating gabi yan sa atin. Pero mga gantong oras, kaya halimbawa gabi na sa Pilipinas, yan mga bago mag alas, Yung lolo ko yung bago mag midnight sa Pilipinas. So medyo available pa ako niyan. Ngayon, prepare na ako at kumbaga Sige po. abangan din po. Meron akong premiere, na-meet ko yung isa sa mga ka-vlogger dito sa US. Namamasyal sila and sabi ko, malapit sila dun sa ano ko nga, sa bahay ko. Sabi ko, kaya nagkita kami, si JT Pinoy Vlog. And nagsisimula pa rin lang siya din, guys. Yung bananas niya nasa less than 500 din. So, I gave him an Puntahin niyo advice dito. and things like that. Pupuntahin niyo po dito. Sige, papuntahin ko, Edward. And again, guys, talagang ano rito, yung you have to really enjoy. And then, kung ang habol niyo po, of course, pagkakakitaan. Ako talagang sabi ko nga ganun, ano, I've been monetized since last year, March 4th. At very supportive po talaga yung mga ano ko, yung mga nag-ano ko dun sa akin. And then yung mga kinikita ko, guys, binabalik ko yan. And hindi sa pag-ano, guys, hindi nyo pa po kung rin ako kilala. But soon, pagka dumalaw kayo, guys, you'll know me better. No, maraming salamat again. Baguio Boy, mega Yes. shoutout. And ayan. And maraming Okay. salamat again. And Thank you po Kuya Ray sa bagakyat. thank you, Edward. And of Sana course, hindi no lang po- problem. Pag At, may time po kayo, sige, walang problema. Alam mo naman, always welcome po lahat dito. Basta kakilala ko, pero kung di ko kilala, talaga hindi ko pinapakyat kasi mahirap na, baka may may Pagkano yan, usually ang Mahirap. policy ng books, open cam first para naman yan. At, Pero kapag kilala ko na- talaga, pinapakyat ko. Kaya minsan hindi ko alam kung ikaw ba yan, sabi ko. Pero salamat din po Kuya Ray sa mga advice mo. Ayan, sa mga nandyan sa mga maliliit na bahay. Ayan. Siyempre sigurado alam niyo. palagi lang mag-enjoy, guys. Kasi once na ma-monetize ka, yan ang simula ng inyong guys. Ay, may bisita pala ako, Kuya Ray, si Dante Baron. One of Dante. my... Oo nga pala. Dante Baron, mega shoutout. Dante Baron, akong Dante. Kuya Ray. Kumusta, Long kumusta? time no see. Diyos ko, 550 years. After 50 years. Ano ka? Okay na ako. Ano Okay na ako. Kailangan kong... Magaga.
O kinuldas yun? Ano daw, ewan ko ba, Eh, nasa mag-BG-BG si ano, muna daw si siya. Apo Merry Chris. BG-BG muna daw siya, nawahulog. Kaya yun. Wow. O Kuya Ray, pasensya na kasi kabangpangan din kami Kuya Ray ha, pero Sorry, huwag sorry, mag-alala. Kuya Ray. Okay lang Ano yun. pa? Wala Hindi ka lang. namin pinag-uusapan na ano yan. Yun na yun. O yung iba kasi Kuya Ray, pag nagkabangpangan kayo, akala nila pinag-uusapan namin sila. Hindi. Hindi Ano lang kami talaga. Hindi naman okay lang yan. Apo At Merry alam ko Chris, maraming Apo Merry bisita dyan sa baba. Nakikinig din mga Kapampangan. Mega shoutout. Opo. Ayan Buti Kuya na Ray. lang, nag-BG. Maraming salamat po ulit ha, Kuya Ray. Okay, Oo. thank you. Dante, yan, kumusta na? Yeah, Kuya Ray, thank you so much, Kuya Ray. Welcome Nice welcome, meeting you, guys. Kuya Ray. Pag Nice meeting you, guys. And God bless you. And pagka may time ulit ka, akit ulit ako, guys. And, okay, yan, okay. mangingisda Thank lang you. ako sandali sa baba. Thank you again, guys. God bless. Sige po, Dennis Kuya Vlog. Ray. Sige, Thank sige. you ah. Sige, Apo. sige. Ayan si Kuya Ray, nakilala ko to kay no, kay Okay, Kuya Ray. Vlad. Sige, sorry na yan. Good evening. Thank you. O yan, magkaya ka pa, mag-shoutout ka pa. After 370 years, Wala. minupet ka kini. May wala Oh, kayo, busy may ka? wala. Ali na. Oo nga pala, sorry. Okay mo. Nung previous Hindi ka alive, ano mo niya? days. Oo, Hindi ka di wow. Okay na ako. Buti na Ayun mo na. Buti na mo busy Apo Merry Chris. Alang Well, mapabisi. busy ka niyan. Oo, Ano kasi, inabayanan na ako kasi ala pa minukyat na din kaya sabi ko, bayanan nyo ko pa parang magdikit ko ako Sige. habang didikit ko. Kanta na ako niya, Soy. Oo, Habang busy sige. yan. Gusto ko po ta. Yan nila mag-busy. Mm. Oh, sige. Banatan ka. Sige Oh, pa kayo. oh, Oh, sige. Apong Merry Chris Magaga, magpaka-busy ka pa. Magpaka-busy ka pa agad eh. Apong Merry Chris. Yeah. All this but goodies. An angry silence lane, roll of heaven, and in your eyes so lit, I've never seen. If I had found your roots, you might have stayed. But as I turned to Spain, the music played. As lover danced away around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a friend of yours suggest you stay. And as you took his hand, the music played. Across the darkened room, their fatal sighs I saw. You've been something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, he had been waiting and driving to your side. I could say the things I should have been. Refused to let my heart control my hand. But I was made to see the price I paid. And as he held you close, the music played. And as I lost your love, the music played.
O ito? Ang ganda naman. Yun yung sabi ko sa'yo, Soy, yung ano. Ayun, shoutout ko muna si Amore Power Mix Vlog. Salamat po. May jacket po ba kayo? Ang ganda naman nung ano mo. Ano siya? Video okay na may score. Ano yung score mo, Soy? Na? Kaya Yung mo score mo. 75, Soy. Basang awa yan eh. Basang awa yan. Hindi ako naniniwala sa 75 yan. Mga 99, 100. Ayan. Amore, salamat po, Ma'am Amore. Ayan, shoutout po sa'yo. Ano ba yun? Namamatay yung ilaw ko. Mag-miss siya kasing saksakan na yun eh. Ayan, guys, huwag niyo pong kakalimutan. Pakitikitan po si Dante Baron. Ayan, kapag po nag-elias po yan guys, nagpapakita po yan guys. Pakita po yan. Pero ngayon sa elias ko hindi mo nagpapakita. Sa elias niya magpapakita po yan. Oo. Nakabarong. Oo. May barong. May biyak sa likod. Oo. Kaya guys, dikitan niyo po si Dante Baron. Ay, nakapin po yung kanyang bahay. Sir Edward Demelasaw po, sabi naman ni Amore. Amore Power Tignan mo nga si Amore. Kung ilan naman yung bahay niya. 1.4. Salamat po Amore. Ayan, sa lahat po ng mga nandyan guys, sa mga naka-BG, si Boss Dennis, ayan si Kuya Ray, salamat po sa inyo. Si Michelle, salamat Michelle ano ka dyan, thank you so much guys Nagdidikit ako sa lahat ng mga nakapin guys Alam niyo na po yung mga sending support from Kapogi, wag niyo na pong balikan yun dahil ako po yun ay pangdagdag po sa mga subscriber niyo yan, okay? Okay, pakantayan natin si Dante Baron kasi Ken TV Official, nag-share sa'yo kabalen. Long time no see, nung balita kaya ka. Ken! Salamat Ken. Nung balita kaya Ken. No, monetize na ka ba Ken? TV? Soy. May tungyaring kabalen yan. Dennis MLSO po Amore. Ayan, dikitan nyo po si Dennis Vlog guys. Legit yan dahil nagbabalik po agad yan. Ayan, Soy Dante Baron. Yes. At saka pa. Sige, gawin mo na itong playlist mo. Gawin mo yung vlog mo kaya ni Kakalagas. Bago mo na. Sige. Okay mo habang magdikit ko. Aliko pa Soy, sabi niya. Sige. Sabi, ilagay mo na lang dyan yung ano mo WH mo kung ilan pa para kakanta po si Dante Baron from Angeles, Pampanga. Ayan. City, Pampanga. Yeah. Next song. Samantalanan ko na halaya pong meron. We were fools, you and I. Now we know it. We stood still as the days move along. Love was ours, but our eyes didn't show it. Suddenly, we can see we were wrong. This was yours and mine. All of a sudden, water tastes like wine. Now every moment, there are songs to sing. All of a sudden, everything. Let's talk of the times we've been lonely, but let us speak of the times we will know. From today, I will live for you only. Wish I said all these things long ago. This was yours and mine. All of a sudden, water tastes like wine. And now every moment, there are songs to sing. All of a sudden, everything.
Merry Christmas, pagaga, pagaga, Merry Christmas. Ang iyong score ay 71.4. Buti na, Hindi joke po. buti na wala yung Merry Christmas. Nawala siya ako, Mary Busy. Grace. Sa sarap, ang galing, sarap pakinggan, sabi ni Amore. Oh, senior to guys, si Dante Baron na, ano to, resident senior ko to, kaso busy lang kasi minsan nawawala. Kasi minsan may mga racket din to sa ibang planeta ng mga YT. Minsan nakikita ko. Nakikita ko kasi may mga nakikita ko sa mga alam mo naman ako, may mga mga mata-mata, di ba? Hindi ako, Kaya minsan ala ko racket so yung style. mga racket sa YT. Ikaw naman sa YT. Ibig sabihin mga racket sa YT. Ikaw naman racket yung mga parang kumakanta ka, mga ganun. Yung mga ito guys, tawagin nyo lang po sa mga LS nyo ha, si Dante Baron. Huwag yung makakalimutan. Yahoo, sabi naman. Ano to guys, si Dante Baron na mahilig po sa mga classic song. Kaya gusto ko itong umakit kasi gusto ko mga kanta na niya, mga classic song. Kasi mga pumupunta sa akin, hindi ko sinasabi mga matatanda na kayo ha. Kasi Parang ganun na. Parang ganun na. Parang ganun na, Soy. Parang ganun. Ay, ganun ba? Ay, baka magalit sila. Ay, paano ka? Ay, Dante Baron, baka magalit sila. Huwag kang maingay dyan. Baka magalit sila. Yes! Incel Macto, shout out sa'yo, my friend. Don't flooding, my friend. Don't forget. Don't forget. I said don't flooding. Alam mo na yan. Behave. Alam mo na. If you are behave, I will subscribe you. Kasi may isa rin kasi mag-flooding na eh. Kasi mag-flooding na rin, ako jacket din. Balo na naman yan. Behave. Incel, Mactao, ayan, Ken TV official, mega shoutout ulit, mga idol, baka naman double rates naman. Basta ano ba lang, Ken TV, ilan na ba yung double rates mo? Kung sakali, sige, tutulong ako mga kalahati. Siguro mga kalahati, mga 1 hour. Hindi, joke lang. Kung hanggat kaya ko, magpa-play ako pag hapon. Kaya ito si Dante Baron, nag-i-LS to, hapon. Kaya ka ba nag-i-LS kahapon? So yun, kagabi no, nag-i-LS ka kagabi. Nakita Ano ko. lang yun, mabilis lang. Biglaan lang Mabilis. yun. Biglaan lang yun. Oo, hindi. Kaya pala. Oo. Pilang Pero oras hindi ka? naman ako nag-LS ng gabi. Hindi naman ako nag-LS ng gabi, di ba? Nabiglaan lang yun. Hindi ko pa Hindi ka man talaga nag-LS ng gabi talaga, kaya biglaan lang yun. Kaya guys, huwag niyo pong kakalimutan, si Dante Baron po ay tikitan niyo po dahil naka 1.5 na po siya. Wow, congratulations, you are now 1,500 subscriber. Ayan. Kapag naka 9,000 tayo guys, meron pong si Dante Baron po ay maglilibre po ng Jollibee or McDo. Kukunin natin yung pera sa kanya. Kaso dadaan lang tayo sa Jollibee at McDo, no? Sige na. Ay, Singkit! Okay. Long time no si Singkit Mysteries. Mega shoutout, magaling kumanta to. Sige, Soy, ikaw nang bahala at tirahin mo na ang gusto mong tirahin dyan ng mga kanta. Mystery. Ano yan, Ghost Hunter yan, mga multo-multo, mahilig yan, lalo na panahon ngayon, panahon nyo, Singkit, kaya upload ka ng mga multo-multo. Para mag-viral ka, Singkit. Kung gusto mong umakyat ha, Singkit, walang problema sa akin. You are welcome guys, lahat kayo welcome, basta wag po kayo mag-uubad ha. Okay? Pinaghirapan ko to guys, wag kayo mag-uubad. Sige, Soy, tirahan mo na ang gusto mong tirahin dyan sa kanta mo. Tampo yata ako, Merry Christmas. May wala yun. Sige. Birahi. Check. Walk away, please go, before you throw your life away. A life that I could cheer for just a day. We should have met some years
years ago. For your sake I say, walk away, just go. Walk away and leave a life that's full with no regret. Don't look back at me, just try to forget. Why build a dream that cannot come true? So be strong, reach the stars now. Walk away, walk on. If I heard your voice, I beg you to stay. So don't say a word, just run away. Goodbye, my love. My tears will fall now that you're gone. I can't help but cry, but I must go on and say that after searching so long, knew I love you, but sold you. Walk away, walk on, walk on. Ang inyong score ay 65.2 ay hindi ka pumalad sa The Voice video. Galing, di ba? Ang galing ni Dante Baron, mga classic song, talagang paborito na ni Dante Baron. Kaya guys, sa lahat po ng mga mahilig sa classic song, kaya dikitan nyo na po si Dante Baron. Huwag nyo pong kakalimutan. Dikitan si Dante Baron. Ayan, marami na daw dikit sa'yo. Nice singing voice. Kaya nga guys, si Dante Baron, lagi kong pinapakyat to, sabi ko. Makakarami ka dito, sabi ko. Kaya maraming Dahil bago dyan. yung mga ano mo, ganun. Joke lang. Joke lang. Yung mga lagat ko. Yung mga kinakanta ko, bagay sa mga audience ko. Hindi Ay, grabe ka naman. Sabihin na, talangin natin sa kanila sa baba mo. Hindi. Guys, Joke lang, pahilig joke po. lang yun. Joke lang. Ayan nga po, joke lang yun guys. Sa lahat po ng mga mahilig joke lang sa yun. classic song, mag-press yes po kayo ha. Mahilig po ba kayo sa lahat sa mga classic song guys? Kaya kung hindi po kayo mahilig sa classic song, okay lang po yan. Pero ako talaga mahilig din ako sa mga classic song kasi kaya gustong gusto ko yung mga classic song. Usuglo, shoutout sa iyo Usuglo family. Ayun, one of my friend. Ayan. Baguio Boy. Press yes po sa mga gustong maging mga classic song na gustong mag-yes. Para po pakantay natin. Singkit, okay na Singkit. Nakapin na yung bahay nyo. Si Amore, nakapin na rin yung bahay ni Amore. Si Baguio Boy, si Usuglo, hindi pa. Si Aquamarine, your house is already pinned, okay? I will give you banana, okay? I think more than 50,000 subscriber. Joke lang, mga mga 2, 3, 4, 5, 7 mga yan. Siyempre, didikit muna tayo para pakonti-konti. O, diba? Yes, maraming mag-yes. Si Kuya Ray, basta nag-yes. yung mga dumikit na, mamaya balikan ko pag, iwan lang ng Sige. Ikaw nang bahala sa mga dumidikit akong mamaya, basta, alam mo na yun, ikaw nang bahala kasi obligasyon mo na yun. Dikitan mo sila, kaya mas maganda. Balikan mo din sila. Oo naman. Baka magagalit sa atin. Siyempre. Magagalit sila. Oo naman. Ako Ganun din, talaga. Binabalikan ko pag lalo na may bakas. Pero yung sabi nga ni Kuya Ray, pag Ninja. yung didikit, ninja, hindi ko siya Wag na.
Oo. Kaya alam mo na yung mga didikits ko, yung mga sending Oo, support from basta may, Kapagyo, may babalikan nyo. pogi, alam ko na. Oo. Sa akin lahat yun. Ikaw lang Oo, yung may pogi dito. Lahat ng mga nandyan. Nakita ko yan, Singkit, panoorin ko yan yung trailers mo. Okay, kung gusto niyo po mag-request ng mga classic song, sabihin niyo lang po sa baba, mag-request po kayo. Wala pong bayad, guys. Hindi po ako nagpapabayad. Basta maging happy lang po tayo dito, guys, Okay, sabihin niyo lang po, I heard tone deep, so I don't have a voice to be heard. Sabi ng, ka nang bahala kinapundante. Nasabi na, pag Tagalog. Kaya pala, bala mo ala, atin yung kaiking tenga. Itang makaramdam bala mo. Balang bingi mo niya. Kaya. Bingi. Balang bingi mo. Yan nakadaramdaman yung kay boss. Okay, the hard behavior. Nga pala, deep ya pala. I'm tone deep. Tone deaf. Deaf. Deaf? Wow, deaf. Reply ako, bro, Edward. Wala maklakit. Maliit. Wala maklakit. Okay lang po. No problem po, Kuya Ray. Okay, naintindihan ko naman siya. Yung siya, nabibingi. Okay bingi, lang, no? Sige, lang Kuya yan. Ray. Ingat, Kuya Ray. Sige. If ever pag Sige ano. po. Okay lang, Kuya Ray. No problem lang yan. Madilim yata. Anong madilim? Ako, madilim ako? Malalim yata. Malalim. Nawala na ako sa malalim. Just one daw. May nag-request na. Pakanano ka niya. Napundante. Kaya ito. Hindi man oldies yun. Balo pang oldies ka tamo. Classic yan. Classic yan. Inaano ka. Kanya classic yan, Brad. Agripen, search ke. Asagli mo po Dante, search tayong just one. Okay. Just one. Agli mo. Just Just once. one. Let me find a way to find Just one. Nanok sing just one just one. Ali, just one kapilan ni-revive kapilan de kinanta. Oscar rin. Just one. Kailan kinanta? Kailan kinanta? Check natin. Kasi isang lang naman si Google. Ano yan? Sabi ko sa'yo, 1981. Di ba? Just One in 1981 single release. Classic song niya. Parang 1970 ya. Sige na, Pen. Sige, may sambot na ako. Pero katama yan, Just One. May nagre-request dyan sa Just One. So, ikaw na bahala dyan. Subukan daw niya. Paligtad ka takay ken. Sige na. Classic song pa. Sige. Sige. May ngotang kapangkay. Ayan. All-time favorite ni Soy Edward. The old hometown look the same as I stand down from the train. And there to meet me is my mama and Papa. Down the road I looked and there was Mary, hair of gold, their lips like cherries. It's good to touch the green grass of Peru. Yes, they all come to make me all switching, smiling sweetly. It's good to touch the green grass of Peru. The old house still standing, the paint is dry and dry, and there's an old tree that I used to play on. And down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green grass of Peru. Then away and look around me at four gray walls that surrounds me, and I realize, yes, I was only dreaming. For there's a God
and there's a sad old Patrick. Arm in arm, we walk a two-way. Again, I'll touch the green, green grass, her pearl. Yes, they all come to see me in the shade of the old oak tree as a lady beneath the green, green grass. Oh, pearl. I'm sorry, your score is 0. Better Oh, wala next pala yung time. score. Wala pala yung score. Sorry. Wala yung score. Ayun, sa lahat po ng mga, shoutout po sa lahat ng mga 70 million in the house. Maraming salamat po, TM, Michelle, Aquamarine, can you sing I like, I like Chopin? Can you sing I like Chopin? Nanita, bali may kasabi? Chopin ka, no? Canty B, nandiyan pa sa Mystery's Nice. Ayun na, nagdidikit po ako sa inyo sa mga nandiyan po sa baba. Basta mga classic song guys, kuwang-kuha po ni, pangalan ito, si Dante Baron, okay? 99 daw. 99 daw yung, yung request mo, yung score mo daw sa video, okay? Sabi ni Usoglo. O, di ba? Alam na yung score mo. Okay guys, kayo na po mag-i-score dyan kapag may tumunog yun, kayo na po mag-i-score Okay? Kayong taga-score dyan sa baba. Okay, habang nagdidikit ako, si Dante Baron. Kaya kapag Lenke, subukan kita nga shopping. Lenke, pakiramdaman ka. Pakiramdaman mo. Sige, mag-chat. Ayan, Chuya pa Merry Christmas. Chuya pa Merry Christmas. Merry Christmas. Salamat ngayon kayo mabasa ito ng dintang message mo. Sige. Tune po Merry Christmas. Ayan, Chuya kayo baba. Ayan, dumidikit siya, no. Wow, sarap sabi ni Kuya Ray. Wow, si Kuya Ray, nagdidikit na si Kuya Ray. Kuya Ray, salamat Kuya Ray. Thank you. Ayan, nagdidikit na ako sa inyo guys sa mga nandyan sa baba. Okay guys, pag-graduate yun na akong 9,000, konti na lang. 20 plus na lang. Baka mamayang gabi to, aaputin to. Dali lang, didikit muna tayo sa mga maliit na bahay. Si Modem, alam ko wala ka na modem pero pinapag-graduate pa rin kitang 200 Nakarami na ako sa'yo. Sobrang, siguro di lang siguro mga 18, 19, 20, siguro mga 20. Halos lahat sa'yo nandito. Okay? Sino ba yung mga nandito? Si Dennis, okay na. Si Baguio Boy, dikit. Sino ba? Si Bisayang Abalos. Medyo malit pa yung bahay ni Bisayang Abalos. And Aquamarine. Malit pa yung bahay nito si Aquamarine. Ayan. Habang nakikinig ka, kinikinig ka, ako yung magdidikit muna. Singkit, 400, ano ka na, 744 singkit Singkit, are you still there, Singkit? Ano ka na? This coming November, may movie trailer. We have upcoming video sa mga nakakatakot. Ayan. Sino pa ba? Si Amore, Ma'am Amore, dinidikit na po ako sa inyo. Nakatatlo na po ako sa iyo kung nandiyan ka, nakikinig ka. Usuglo, nagdidikit din ako sa iyo, Usuglo. Okay. Kaya kami gagana kasoy, masagli katamo mo, mga 3 hours. Okay na. Para may painawa ka dito. Okay, sino ba may mga didikitan ko dito? Si Jopel 270. Usuglo, okay, dinikit Miss Liza Ram official, nag-shoutout po Ma'am Liza Ram. Lord, Singkit, nagdidikit ako sa iyo Ma'am Liza Ram, salamat po sa wala ka bang jacket? Nagdidikit muna tayo didikitan ko muna itong mga nakapin kasi medyo maliit pa yung bahay nila. Kaya tutulungan natin kahit pa paano makadikit tayo sa kanila. Miss Liza Ram.
Ayun guys, sa mga may ninja po kayo guys, dikita nyo naman po ako guys. Konti na lang para maka 9,000 tayo guys. Ano, barteran tayo guys, okay? Bibigyan ko kayo ng Wala na, 30. 8-9 niya. 8-9 niya ba? Mag 999, 19,000. Titak na mo. 8,000. Kasi ako makipagdikitan eh. Titak na mo, mga... Bakit demo na eh? Ating kakyan? Ali, putang kita kayo mo. Bala mo naman eh. Kaya eh, tignan ko muna yung YT Studio ko. Meron ng YT Studio ko is 8,976. Abel compute tayo pa. Wow, di tang na mo. 76. Boy, di tang na mo. 976. Abel compute kaya pa. 8,976 24. minus... 24 na mo. 24. Wow. Oh guys, 24 na lang guys ha. Sa mga meron po ko dyan, bigyan kita 10. Wow, salamat Miss Lyceram. Ma'am Lyceram, salamat ha. Yan. Lyceram TV official. At ikanong mo kaya, Soy? May aakyat daw. Ay, sorry, di ko nakita guys, sorry. Kasi Yan, tingnan mo. nagdidikit ako eh. Sige. Sorry. Sige. Baba ko na. Boss, Atin mo ba? alam mo na, sorry, yung music na yun. Alige pala. Halime. Balak pa. Sige. Oh, At sige. yung dindam eh. Ay, bala ko na, sorry, 18 guitars. 18 guitars sa beta o 10 guitars. Yun. I heard. Baba ko Ay, na. balok Ayan, ini. break and damdaman, 10 guitars. Ayun, sige, baba ko yung dan. Ali, hindi pa. Pati siya yung artist na. Na-table na kita. Long let's table just for one. In your bright and crowded room, while the music has begun, I drink to memories in the gloom. Though the music's still the same, it has a bittersweet refrain. So play the song the way it used to be, before she'll ever change it all to sadness. And maybe if she's passing by the window, she will hear our love song in a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Friends stop by and say hello, and a love and hide the pain. It's quite easy till they go, then the song begins again. So play the song the way it used to be, before she'll ever change it all to sadness. And maybe if she's passing by the window, she will hear our love song in a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Jens, ano pong score niya guys sa mga nandyan sa baba? Ano pong score niya? Ayan, kayo na pong mangmusga sa score po ni Dante Baron. Ayan, meron tayong bisita. Hello, Apo Mer Chris. Pagaga. Hmm. Team Malipay. Ay, Team Malipay. Ano yan, di ba? Yung parang Bisayang di. Ako di Bisaya. malipay. Kaywa ako'y bahay. Hello, shoutout po Nakalimutan ka. sa ating co-host dyan.
Ayan, Hello. Michelle. Hello. Shout out sa'yo, Hi. Michelle. Long time no si Michelle. 69 ka no, aro. Oo nga. Meron ano daw yung score mo? 69. Si Dennis 100. 69? Wow. Sabi na, 69 yun. Ma'am Lice Ram, salamat Bigyan ha ng sa shoutout pabigay sa mo. lahat ng Oh, nasa sige. baba. Shoutout ka muna, Madam Michelle. Sige, sige, sige. Sige. Mega love shoutout sa lahat ng mga nasa baba dyan. Ayan. Ate Mary Chris, mega love shoutout. Kuya Dennis Vlog, The Lensel Channel, and ang hirap banggitin mo, no? Family na lang. The Lensel Channel. Ayan, may jacket ka na. Ayan, The sa Lensel family. Mega love shoutout. O yan, si Michelle guys, ano pa to? Bata pa tong boses niya. Pero mahilig din to sa mga classic song. Sigurado ako si Michelle. Diba, Michelle? Ayan, natagal ko na rin kilala daw si Ano bang Michelle. ano mo Diba, ngayon, ganda. host? OPM? Ikaw bahala, mga classic song. Basta nandito si Abong Dante Baron, okay lang sa akin. Mahit ka makakantay nyo, walang problema. Siyempre, kayo lang yung mga singer ko ngayon dahil, siyempre, parang regular na si si Dante Baron dito kaso busy lang minsan kaya Dante Baron, yung request ko huwag mong kakalimutan 10 guitars after kumanta ni Michelle. Sige, Michelle muna tayo. Kung hindi nga ako lagi busy, araw-araw Ano? ko nandito sa'yo. Ay kaso hindi mo tayo araw-araw, kailangan mo natin magpahinga ng konti-konti tsaka mga 3 hours lang tayo. Okay lang yan, at least Oo. nagkat ka Michelle. Kaya, No? Kailangan din natin ipapahinga. Kahit anong kanta po, legend na yan si Putot. Sabi niya, okay? Legend na. O, sige, Michelle, ikaw nang bahala. The stage is yours. Ang mag-host. O, parang ano to, parang Idol Philippines. Idol ni Kapogi. Wow, Isang Idol ano, sa baba, Philippines magre-request na. O, sige na, ikaw kantayin mo na yung mga kantay mo. Sige, mute na ako. okay? Ayan. Wait lang guys, Hindi pa kasi ako ready. Okay. Sige. Kung hindi ka pa ready, shoutout muna natin dyan sa baba habang hello ganda, sabi ni Mary Chris. Ayan. Hi, hello Ate 69. Mary Chris. O, yung inakyatan mo dati yan, si Mary Chris, di ba? Inakyatan mo. Ayan, habang nagtitikit ako. Sige. Ready ka na ba? Alam. May kausap lang. Sige. Nagtitikit muna tayo ha. Ayan. Kasi Hindi ko may alam nagawin kung doon ano sa yung mga akin. kinanta ko dito sa'yo noon eh. Kahit ano, ikaw nang bahala kung anong gusto mong kantahin. Kung kantahin mo dyan yung aray, walang problema yung aray. Kantahin mo yung aray. O kaya yung, ang bakit ang sabi mo ay binata ka. Yun ang kinanta ni Lensel. Ayan, sige. Main ko po pareho. Dalawa po yung balik ko sa'yo, sabi ni Lensel. Lensel didikitan kita Lensel. Sige, Michelle, the floor is yours. Sige. Okay. We're in the corner. Ay, ba yan? May harang pa. may harang. Okay. Para sa inyong lahat, guys. Naka-headset lang ako. If I sing you a love song. Tsaka pabulong lang tayo, guys. Will you always remember? Will you hear it all lonely night? When I'm not around. If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you.
Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. Let it always be with you when the others have gone away. Let it still be there. Alright, March Paulo Blood, make a love shout out. Ayan, Laser Ram TV, make a love shout out. Sir Dennis Blanc, make a love shout out po. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, like lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. I'm Julie Flores. Nag-love shoutout po. Ayan. Tapos na to, host. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ano na lang yun eh. Tapos Yes. Ayan, salamat Michelle. Ayan, Michelle Esmeralda. Ayan, salamat ako po bukas naka 9,000. Ano na lang ako guys, 89, ano ba ako? 89 na ako. Kulang na lang ng 11. 11 na lang po ang kulang. parang 11. lahat nakadikit na sa'yo eh. O, salamat O, yung mga hindi pa nakadikit dyan guys, pag-graduate nyo naman ako guys ng 9K para po i-celebrate na natin ng 9K. Ayan, sa lahat po ng mga dyan, maraming salamat. Opo, bukas 9K na ka. Sige, Apon Julie, maraming salamat. Thank you so much. The Lenzel Channel, wag kang magalala, didikitin ako yung main ko sa'yo na Lenzel. Salamat sa pag-graduate ng 90 si Ma'am Liza Ram at si Apon Julie. Thank you. Sana guys, maabot natin yung dalawang guhit pag-graduate na kita. Sige Ma'am Liza Ram, nag-ano din ako. Nagdidik din po ako sa iyo Sige. Thank you so much guys. Ito si JFF, shout out JFF. Ayan guys yung mga nakapin guys, dikitan nyo na lang po, nandiyan po si Michelle Esmeralda, nakapin lahat po ng mga bahay nyo na nakapin po lahat, okay? Sige, pakantayan natin si Dante Baron baka ano pa to? Balo ng Merry Christmas. Ano yan? Hapong Merry Christmas. Ang mga yan, manimik yan. Mga yan. Magaling at lagi Hapong Merry Christmas. Papi. Sige, sorry. Sige. Meet na kami ni Madam Michelle Okay. Esmeralda. Ita request muna Subukan ke. Yeah, Candy Cars. Engelbert, Apon Dick. I have a band of men and all they do is play for me. They come from miles around to hear them play a melody. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you win the one you love, this is what you do. Oh, dance with my 10 guitars.
Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what to do. Oh, oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. And very soon you know just where you are. Through the eyes of love, you'll see a dazzling stars. So when you dance, dance, dance to my 10 guitars. Dance, dance, dance to my 10 guitars. Dance, dance, dance to my 10 guitars. Ayun, ayun. Ang iyong score ay 101.5. Hindi siya makakot ng 200. Sobra. Pasensya na. May Sobra. 200. Oo, nasobrahan pala ng 200. Sorry. Sobra. 200 dapat. May Oo. ginem 1.5. Oo. 200 na Ayan lang guys, para walang ano. Binaba ko po yung mga bahay nung si Liza Ram, si Dante Baron, tsaka si Michelle Esmeralda. Kayo na po maglablab sa kanila guys. Sa mga nandyan, 80 million. Kayo na po ang bahalang magdikit sa kanila guys ha. Magayudaan kayo dyan sa baba ha. Salamat. Eto, ano na ako? Ano na ba tayo? Baka Thank you ngayon so gagraduate much. tayo ng 9K. Salamat guys sa lahat ng mga dumikit ha. Si Apong Julie, salamat sa papagraduate mo ako ng 9K. At saka si Liza Ram. Michelle, baka meron ka ba dyan? Hanapin mo sa Kaya baul. nga, naghahalo ka na Hanapin mo. ako eh. Habang may oras pa tayo dahil Okay. oo. Sorry, kaya na ako niya kasi maraming ko bukas. Pangabak. Sige. Sorry, No problem. dakalas na lang po niya. Sorry, wow. Takal mo rin salamat kaya siyempre. Wow. Malipay, Sige. Team Malipay, Michelle, thank you so much. Nice meeting place. Ayan, nice meeting you too. Kami ng dalawa Thank you, magsasama ni Bawang. Michelle. Ayan. Sige. Nesoy, Thank you, Nesoy. Wow, Alright. malapit na ako rin mag-end. Thank you. Okay. Bye-bye po, ingat. Bababa na ba siya? Bababa na siya. Kasi may pasok daw siya bukas. Hindi naman yan. Hindi naman na mag-out yan kung wala siyang trabaho, magtatagal yan. Alam ko naman yung kilala ko yung si Dante Baron. Ayan. Kaya kayo tayo magsasara. Ano lang ako, 3 hours lang ako, Michelle, kasi alam naman, medyo umiiwas din ako sa malapit baka magkasakit na naman ako ulit. Alam mo naman. Kaya nga, mahirap Diba? magkasakit. Oo. Hirap kaya nun, nung wala kang panlasa. Pero hindi naman hindi naman. Tawag doon? COVID. Na-COVID. Covido. Hindi Hindi naman man na COVID. Covido. Hindi naman totoong COVID yun. Hindi naman Covido yun. Hindi naman totoong Covido yun. Ano lang yun. Ordinaryong lagnat lang sa atin yun. Huwag kayo maniwala sa mga Parang ganyan. ano lang yung, ang tawag doon? Tignan ko nga. Yung 9,000 na daw ako. Ubo. Alright! Maraming salamat po sa 9,000 19 ka na. subscriber. Ayan, salamat po sa mga nag-graduate. Ayan. Thank you, Ma'am Liza Ram, ha. Salamat po, Ma'am Oo Liza nga, Ram sa... 9K ka na ho. Dahil kakanta ka, mga 30. Kanta ka ng 30, Michelle. Kanta ka ng 30. 30 ang kakantahin mo. Salamat, Ma'am Liza Ram. Huwag kang mag-alala. Din ako. Magbabalik din ako sa'yo. Huwag kang Hindi ko, joke lang. Concert na yun, Araneta. Patapusin natin to hanggang 3 hours. Ano tayo? 2:40. Alam mo naman ha. Hindi mo 2:40 naman ako, na. di ba? Wow. Di ba? Sige. Kanta ka na. Ma'am Liza Ram, kung gusto mong kumanta ha, walang problema. Salamat. Celebrate natin tomorrow kapag hindi nalagas. Tomorrow celebrate natin yung 9K dahil si Michelle daw ay magpapa-Jollibee bukas. So, mag-ingat po kayo dyan sa baba. Baba yung Gcash nyo. Si Hindi Michelle, lang Jollibee. Jollibee. Okay lang, ulis ko na sa'yo. Salamat, Ma'am Liza Ram. Mag-alala, Ma'am Liza Ram, didikitin ako sa'yo. Yung mga hindi ko pa, sana hindi malagas. Sana di Opo. malaga, sabi niya. Sana bukas, tignan natin bukas, sana hindi malagas. Kasi Apon Julie, magdidikit pa yata yun ng iba, kung didikitan ako ni Apon Julie. Salamat sa inyong dalawa. At siyempre, si Michelle, dumikit na rin sa akin si Michelle. Huwag kang mag-alala, Michelle, hanapin ko yung sa baul ko kung meron pa akong mahanap. No? Actually, meron dito yung isang cellphone ko, kaso nasira lang kasi. Ang dami to, nasa 40.
Eh kaso, nasira lang yung battery. Ito yung pinang-ayuda ko talaga, 2 cellphone. Kaso, nasira yung isa, nawala, naloko. Ay, naloko. Oo, hindi pa Nagloko kasi yung nakakagawa battery. uli ng ano eh. Ng mga... Ninja? Oo, dito. Pwede ako gumawa dito sa isang cellphone ko. Kaso, wag na. Kasi baka ma-pull. I mean, parang baka matrap yung main ko. Importante kasi yung main ko dyan. Kahit hindi malagas yung mga ano ko, wag lang yung main ko. Kasi baka mawala. Di ba? Mahirap na. Sana hindi malagas. So, sige, kanta ko na. Baka mawala Screenshot pa. ko yung ano. Yung? Ni-screenshot ko yung binaba mo na ano. Yung? Malaking. Para mamaya, puntahan ko sila. Okay. Actually, in mga nandiyan sa March Paulo, mega shoutout pala March Paulo. Salamat ha. Iba-iba kasi yung mga pinapa-graduate natin. Actually, may naka-graduate na. Dito yung una si Modern, iniwanan ako, may trabaho daw siya, walang problema. Naka 200 siya, pero okay lang yun, at least nakatulong na tayo. Masaya na ako pag may nakaka-graduate na, okay na ako doon. Alam naman niya po ang Edson yan. Pag may nakaka-graduate na, okay na tayo doon. Pag nalagas, wala tayong magagawa. Si Lolo talaga ang mag-control niyan, hindi talaga tayo. yun. Lagas talaga Oo. yun. Diba? Nadaan talaga yan. Kung may control lang tayo sana. EPM, salamat EPM ha. EPM, nandiyan pa si EPM. Sige. Okay. Mechanic? Ano yan? Sa Japan to. Arigato gozaimasu. Ay, EPM, meron akong kakilala dyan sa baba. Japan siya. Ano si pangalan nun? Si Aqua. Si Aqua. Si Aqua. Kilala mo si Aqua? Di ba lagi nandyan sa LS ko? Si Aqua. Aqua Marine. Kilala mo yun? Michelle. Ayun si Lenny na Born Music. Wow, parang Lenny ano to Nabor, kilala ko yan si Ma'am Lenny. Singer ata to Lenny Nabor, mega love shout out. Pakantahin natin, baka habang may oras pa no. Pakantahin natin no, pakitin natin Michelle no. Kilala mo to? Magaling yan kumanta. Ma'am Sige, Lenny. dikitan ko Kaya siya, lang, baka... hindi yan naakyat. Ay, bakit? Hindi ko na didikitan. Joke lang. Didikitan ko to, siyempre. Pumunta sa live ko eh. Si EPM Mechanic, napunta yata yan dati sa akin. Sa aking puso. Si may EPM mechanic. Pupunta naman niya si, Pero ngayon mechanic hindi ka. na siya napapapasyal. Nagpatay ka dyan, bahala ka. Sa aking EPM puso, nandun ayan. ka kanina kay diba? Kay sis, Lips Dutch Pinay, diba? Andun ka kanina. Ayan si Aquama rin, taga Japan yan. Daijobo, si Michelle, ayun, si Marie Grace, nandiyan pa. Hello, Sayang, no? Aquamarine. Ba't hindi umakit si Lenny, Michelle? Ba't Hindi. hindi umakit? Hindi Bakit? siya nag-akyat. Bakit? Hindi siya umakyat talaga sa mga live. Ewan ko Bakit? lang sa iba, ha? Pero kadalasan hindi talaga siya. Baka namimili siya ng pupuntahan. Kahit Huwag saan naman. makikita mo ako co-host, Oo. Kahit saan makikita mo, namimili siya. Ganun ba? Ako yun, hindi ako pipili. Kapag ganyan, pag namimili ka, walang mangyayari Hindi sa'yo naman pag pipili namimili. ka. Hindi siya Hindi namimili. ko lang sure kung maakyat talaga siya o hindi. Si Okay. Ma'am Lenny. Kasi hindi ko siya nakikita na maakyat sa Ayan. Hello, Michelle, sabi ni Dreamer. Hello daw, Michelle, sabi ni Dreamer. Hi Dreamer. Mega love shout out Dreamer. Namiss mo ba si Dreamer? Nandiyan yung lagi yan si Dreamer, naka-BG-BG. Ayan, salamat guys! Sa 9,000 subscribers, salamat po sa lahat. Ayan, Sige, kanta muna ako, host. Baka matapos na tayo. 15 minutes na lang tayo. Maubos Sige, yung ikaw na, oras tirahin mo na yan. Sige na. Apon Julie, salamat Apon Julie. Ayan, sana hindi malagas sa mga Julie. bibigay sa akin. Apon Julie, ikaw. Apong Julie. Apong Merry Chris. Diba? Ano ka na ngayon, natuto ka na Michelle kapag apon. Parang di sa amin kasi lolo, lola yan. Kasi, Kapag sa amin kasi lolo, lola. Pero parang ang nangyayari doon, nirespeto namin ang bawat isa kapag apong. Halimbawa, si Apong Michelle, ayan, nirespeto kita Apong Michelle. Ganun yun. ano pa ibig sabihin ng apo? Apo, yung parang parang respetuhan kami, apo. Kasi sa totoo lang sa Kapampangan, lolo, Michelle. lola, lola. Michelle, ikaw na bahala dyan, tirahin mo yung kakantahin mo, Michelle. Okay, sige. Sige na, gawin mo lang 30. Pag-like ko po, sige, Apong Julie.
Kung Ayan, ba tayo dyan? magmarites mo. Mag-live po po ta. Sabi niya. Oh, magla-live daw siya mamaya. Kailangan matuto ka ng abang-bangan, Michelle, ha? Adapt mo yan. Yeah. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time you feel this feeling I have inside. You're a hopeless romantic, is what they say. Falling in love, love just like a flame. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is falling in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Malagong Michelle. All the time. Same to you po, Apo Julie. I have loved you and I always will. Call it crazy, but I know someday you'll feel this feeling I have for you inside. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorize all the lines and here I am. Struggling for words, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. Uh-oh. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. All the time. All the time. Koyang Vlogs, Madalam shoutout. Ayan. Thank you so much. Yan. Ayan Galing mga naman ni apo. Thank Michelle. you. Na-inlove mo naman sa kanta ni Michelle. Ayan. Oh. Alam mo, may May love shoutout. Ayan, Koyang Blood. May ka-shoutout sa'yo, Koyang Blood. Lenny, huwag ka maglala. Didikit na ako sa'yo. Lenny, ang advice ko sa'yo, makiat ka, Lenny. Magaling kang kumanta. At saka, huwag mong itago yung talent mo. Dadami subscriber mo kapag huwag kang mag-stay sa isang lugar lang, sa isang kwarto. Maglayas ka. Maglayas ka. Mag-ikot-ikot ka sa mga live. Lalo na kung may talent ka. Di ba, Michelle? Sabi mo sa kanya, Michelle, kakilala mo yan, Michelle. Nag-a-adapt ka ng Kapampangan, Michelle. Diba? Kaya malapit na tayo mag-end. 10 minutes na lang tayo, Michelle. Michelle, salamat sa pag-akyat. May mga alam talaga ako na. Ang alam talaga ako na na Kapampangan. Oo, yung mga salita, konti lang. Hindi madami, konti lang. Kasi may naging ako na Kapampangan. Taga Kapampangan, Pampanga siya. Kaya ganun. Kasi yung mga Kapampangan na-adapt mo na rin dito kaya ganito, di ba? Koyang Blood, salamat. Ako, paakyat. Sige, Apong Blood, pwede ka pa. Kahit Apong Blood, okay lang mga tusong ka. Okay lang po Apong Blood. Kasi medyo maaga na akong ngayon. Tawag ito. Ayun, sige, may oras pa naman. May oras pa Apong Kaya Blood. ka na agad ko yung blood. Ayan, Apong Blood, okay mo mga tusong ka. Kasi magla-live si Apong Julie. Magla-live daw si Apong Julie. Lang ako Apong Blood, medyo kailangan ko na rin magpahinga ng konti-konti. Hindi na ako yung sagad-sagad. Bahala tayo magkasakit ulit. Co-host Michelle, bahay mo. Sige, bababa ko po yung bahay ni Michelle. Actually, binaba ko na siya Sandali lang. Thank you so much, Michelle Esmeralda. Marge Polo Vlog, may alam shoutout. Nag-ano to guys, nag-ayun na si pangalan ito. Ito si Koyang Blood, umakyat na. Ayun si Apong Blood. Ayan. Hello. Hello.
Kayang Vlad. hello. Mega love shout Si, out si po. Michelle. Oh, Hello, Yes. Michelle. Michelle Mabel. Ayan, binaba ko guys. Pangatlo ka na sa kumanta niyan. Na pag nasa live stream ako, sasabihin, Michelle, mega love shout out. Michelle. Koyang Blood sa ating Kinakanta yan sa akin. Ayan si Yes. Koyang Blood. Kilala mo ba yan? Sigurado nakikita mo yan kay may Kenny Abe. Ayan, di ba? Nakikita mo Oo, yan. At saka sa hindi akin. ko lang sure kung kanino ko siya nakikita eh. Basta Sa akin, nakikita ko siya. nadikit mo na sa akin yan. Nadikit mo na sa akin yan nung pumunta ka dito, di ba? Dinidikitan mo sila noon. Siguro Sa akin, dito. Oo, nadikitan mo si Koyang Blood. Koyang Blood, shout out sabi ni Apong Dreamer. Koyang Blood, ikaw na ang the floor is yours. Mag-shoutout ka. Kakantahin na natin siya. Sige, Koyang Blood. Shoutout ka muna. I'm sure magaling tong kumanta. Maganda ang boss. Oo, magaling yan. Hindi naman. Mga classic song. Hindi Sige na, naman. Blood. Money with Remitly. Ayan. Yeah. To your loved ones back home, how they prefer. Sige, try natin. Galing sa trabaho. Dinig dyan. Michelle Mabel, these are words that go together Yung talaga kinanta. My Michelle Edward Sundays must give one tres bien ensemble, tres bien ensemble. I love you, I love you, I love you. That's all I want to say. Until I find a way, I'll say the only words I know that you understand. Michelle Edward Sundays must keep on tres bien ensemble, tres bien ensemble. I need you, I need you, I need you. I need to make you see just what you meant to me. Until I do, I'm hoping you will know what I mean. I love you. I want you, I want you, I want you. I think you know by now. I get to you somehow. Until I do, I'm telling you, so you understand. Michelle Mabel Sundays must give on tres bien ensemble, tres bien ensemble. I'll say the only words I know that you understand, my Michelle. Apong Dreamer, may galap shout out, Apong Dreamer. Bodyguard ni Pogi. Yan, bodyguard. Ricky Knife. Hello. Magtataka nga pong Julie, Ricky Knife. Ne? Yun na, tapos na. Diba? Isa pa. Akong Isa pa. Blood. Mamaya kayo tayo ka. Ay. Julie tayo. Ay, Sorry. hilak-hilak Ricky. naman yan. Ayun ha. Michelle Edward. Di ba? Kayo kasi. Bodyguard ni Kapogi. Ayan. There are places I remember all my life. There's someone changed, some forever, not for better. Some have gone, and some remain. All these places have their moments with lovers and friends.
I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I love them all. No compares, knows the meaning when I think of love as something new. Do I know I never lost affection for people and things that went before? I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you more. Nano soy, Ricky Knife. Ay, ba't gano'n? Hapon Julie gano'n eh. Though I never lost affection for people and things that went before, I know I often stop and think about them. In my life, I love you more. In my life, I love you more. Tapos na ba? Apong Edward? Tapos na, Apong Edward? Tapos na nun? Sige pa, tirahin mo pa. Oo, Okay lang ba? Bitin. Oh, bitin ka. Sige, okay lang yan. Michelle, okay lang ba, Michelle? EPM, salamat I give her all my love, and that's all I do. And if you saw my love, you'd love her too. I love her. She gives me everything, and tenderly the kiss my lovers bring, she brings to me, and I love her. A love like ours. Hoy, bakit? Ano ba ito? May tumatawag. Sandali lang po ah. Kapogi, okay lang. May tumatawag lang. Saglit lang ah. Sagutin ko lang sa simbahan. Sige. Ay, shoutout muna natin dahil emergency. Ay, nandito muna ang aking partner na si Michelle muna ang ating partner. Lenny, nagdikit na ako sa'yo, Lenny. Dalawang, ano ko. Ay, may kausap lang siya. Ay, Ricky. Sorry, Ricky. Mag-end na ako niyan kasi hindi na ako pwedeng mga madaling araw na. Patay tayo pag mga madaling araw. Maybe official. Oo, magaling kumanta yan sa mga classic song. Ayan, mamaya po kaya po Julie tayo guys ha, Julie Flores France. Kaso mamaya pa, alas 4:30 ng madaling araw sa Pilipinas, wala na ako nito, tulog na ako nito. Kayo na lang ang pupunta guys ha. 4:30? Sa amin. Ano siya, 4:30. 11:30 dito sa amin. Eto guys, patamsak na lang kaya po Julie. Kaso 11:30 tulog ng na gabi? din ako nun eh. Gabi. Ayan, pakitamsak nyo na lang guys ha. 11:30 ng Tamsakan na gabi. lang po kaya po Julie. Okay. Ay, salamat din pala kay Ma'am Lysra. Tamsak na lang ako dyan kay Apo Oo, Julie. sige. No problem. Naintindihan man ni Yapon Julian kasi ano naman yan eh. Hmm. Ricky Navy, sana kung medyo maaga, bukas siguro maaga bukas. Celebrate natin yung 9,000 bukas. Pero Sorry, pang-program kahit pa rin yan. Yehey! Apo, sige. could never die as long as I have you with me. Bright are those stars that shine, dark is the sky. I know this love of mine will never die, and I love her.
simbahan, Kapogi. Magre-read ako sa October 30. Bright are the stars that shine, dark is the sky. I know this love of mine will never die, and I love her. Ano po kasi nakaya, kasi kadarating ko lang galing sa trabaho. Ang sama ng, haggard. Dali lang. Titingnan ko kung makapagpakita po ako and I love her. All my loving. Alright, Beatles. All my loving. Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I write home every day, and I send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing, and I hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I write home every day, and I send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I write home every day, and I send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. All my loving, all my loving, all my loving, I will send to you. Ano ang balita, Kapogi? Ayan. Hindi pa ba ang isa o? Okay na. Tapos na ba? Si Kuyang Vlog. Bang, Ayan. O sige kayo, mamaya isa. Sige. Pagbibigyan natin si Koyang Blood ng isa. Siyempre, yung may request ka ba, Michelle? Anong gusto mo request sa kanya? Mga classic. Yung mga, alam mo yung mga, alam ng nanay natin. Alam mo ba? May alam ka ba? Request mo na. Last song siya. Ano yung favorite ng tatay ko? Ano ba yun? Nalimutan ko yung title. Ano? Ito ba? Pilisan mo. Kaya kasi Michelle. May sinasabi siya. Nalimutan ko yung title. Sige. Love story yun. Love story daw. Apong Blood. Love story. Ay, hindi tayo naririnig. Kapogi, hindi rin kita naririnig. Wait lang po Ano ba? Ay, pala naman. Hindi tayo naririnig. Sorry Sorry po nakamute pala yung laptop ko. Ako naman pala. Ako naman. Love story daw, love story. Tatayin mo daw yung love story, Apong Blood. Yun na yung request sa'yo. Yun ang ating pang ano. Sige. May nag-request Hello. pa. Sorry. Pakit na din ako. Nakakaya naman sa inyo. Apo Renel, long time no see. May shoutout. Ayan, salamat story. Apo Renel. Apo Renel, magalang shout out. Ayan, salamat. Apo Renel. Apo Renel, Nasaan ayan. si Michelle, saan ka ngayon, Michelle? Sa Qatar po. Sa Qatar. Okay. Kayo po. Sige, Okay. para sa inyo to. Ayun na yung last song niya guys ni Koyang Blood. Salamat.
Oh, Michelle, para sa'yo to. Ay, para doon pala sa nag-request. Sino ba yung nag-request? Si Michelle, si Koyong Vlad, si Koyong Vlad. Si Ay, Michelle. si Michelle. Wow, si Michelle pala. Sige, para tayo. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? With the first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imagining. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her alone. Who could be lonely? I reach for a hand, it's always there. Limor at the rap. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I need her till the stars will burn away, and she'll be there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I need her till the stars will run away, and she'll be there. Ayan. Maraming salamat Michelle. Diba ang galing? Diba? Galing ng boses nung... Salamat. Kasi nakaka-relate ako dun sa ano niya, love story. Love story pala daw tawag yung... Sana sana meron pa mag-request diyan para Hindi nga tayo pwede ko yung blood kasi galing ako sa sakit akong blood kaya pahinga muna ako akong blood. sige. Kapogi. Next time na lang. Oo nga, sige, next time na lang. Pero bago Bukas. tayo Bukas. Shout Oh, out. meron Ang na sasabihin mo? ako ngayon. Kapogi, Sige, bago tayo bababa, meron akong re-request sana ng isang kanta para sa akin. Okay, sige. Speak Softly Love. Ako rin yung kakanta. Sige. Tapos na tayo. Shoutout muna natin si Linmar. Shoutout sa Linmar Yeah. tsaka Cristel Quaresma Quaresma Dreamers. Dreams. Akit ka ulit pag Si Cristel, kung gusto mo umakit si Cristel, Next time. katim ko yan. Di Okay. ba? Singer Katim to. ko yan, si Cristel. Parang sige. parang umakit ako sa team ni Michelle. Parang Mm. sila Si Marita yun. Kanino po? di ba? Di ba sila Maria 143 ba 'yon? Kaanyong ba 'yon? Hindi. Hindi sila Hindi po. sino bang kaano mo doon? Si Ami, si TB, Irene. Modern, okay lang. Welcome. Sana hindi malagas bukas. Huwag lang po problema. Si Bear Blanc. Ayan. Sige, next time. Para sa inyo Okay. ulit. Gustong-gusto pala ni Michelle yung mga kanta ni Andy Williams kaya. Favorite ko yun ng tatay ko, yung love story. Speak softly, love, so no one against your heart.
I feel a world so tender, trembling moments are. Where in the world our very own, sharing the love that only few have ever known. Renel Santos, wine-colored days, warm by the sun, the velvet nights when we are one. Speak softly, love, so no one hear us by the sky. The vows of love we make believe until we die. My love is yours, and all because you came into my world with love, so we love. Oh, nawala ka na, Michelle. Baka umiyak ka, ha? Nakakayak yata yung kanta ko. Modern Mortician. May kalap shoutout po. Linmar Tarap. Maraming salamat, Linmar. Wine-colored days, warm by the sun, the velvet nights when we are one. Speak softly, love, so no one hear us but the sky. Until we die, my love is yours, and all because you came into my world of love, so softly, love. PM Amo Kabugera. Salamat po. Ayan na. Ayan. Ayun. Gumagaling na si Koyang Blood. Pwede na siya, ano, pwede na siya. Kabugera. Oh, si ano yan, si Michelle. Yung mga nagre-request kanina, si Michelle lahat yun na Koyang Ah, Blood. ganun ba? Ayan. Oo, siya yan. Kasi ninja niya yan, kaya dumidikit, dinikit niya lahat sa akin. Kaya, Dennis ayan, salamat po ah. Okay, Oo. maraming salamat ka, Pogi. Michelle, sana Yan. magkita ulit. Ako kailangan ko nang bumaba, host. Sige. Ma'am. Thank you Magsasara so na rin much, ako. ah. Abong Thank Blood, you, thank thank you, you. Abong Blood. Yes. Thank you. Yan. See you Pag may tomorrow time kung ulit. available ka bukas. Tomorrow ulit. Bye-bye. Sige po, Kuya Okay. Blood. Ingat po kayong lahat. Salamat. God bless. Bye-bye. Bye. Ayan. Thank you Michelle at saka Koyang Blood sa pag-akyat at sa pagkanta Koyang Blood. Ayan, salamat din po sa lahat ng mga nagpa-graduate sa akin guys. Thank you so much. 9,000 na tayo. Sana po makuha natin Sana si yung Pogi. akong Blood. Thank you. Siyempre ito, magpasalamat lang ako akong Blood kay Apong Julie at kay Liza Ram. Pinag-graduate ata ako ni Liza Ram. Thank you Liza Ram. Dennis. Salamat Dennis. Labang ka lang. Huwag kang bibitaw sa mga si Gilos, sino pa ba yung mga nandyan kanina, si Gilos, si Jopel, Nandyan ba si Noy. Liza Ram kanina? Si Liza Ram, hindi siya umakyat pero pinag-graduate naman ako, tinulungan ako magpa 9K. Salamat Liza Ram, huwag ka maglala, titikitin ako sa iyo. Sino pa yung mga nandyan, si Apong Mary Chris, si Dante Baron, kanina dito rin, Nandyan pa si Apong Dreamer, si Linmar, pumunta dito kanina, si Usuglo, ayan. Sino pa ba, si Liza Ram, si Mama, sa lahat na guys. Hindi ko na Modern bukas sa Modern kung akit ka bukas. Si Apo Ranel pala. Apo Ranel, mega shoutout Apo Ranel. Modern bukas sa kung gusto mong umakyat. Ito pala siya, embalsamador. Huwag kang maglala. Gusto ko din na pag-usapan yung mga kasi nakakatakot din kasi oras ng mga panahon ng nakakatakot. Usuglo, salamat Usuglo. Bye co-host, sabi naman ni Linmar. Wow. See you tomorrow po guys ha. Lang tayo bukas mga 8:30 or 9, mga 9 PM sa Pilipinas. Dennis update na la Apong Dreamer. Sa Apong Dreamer. Okay. Uslo Uglo Family. Usuglo Family. Usuglo Family. Ayan. Basta alam na ni Usuglo Family yan. Bahala ka na Usuglo.
Uslo. Nakilala ko lang yan sa ano yung Coin Blood sa Facebook page kasi ano yan dati nasa 79 pa lang yan pero ngayon lumaki na yung bahay niya kaya Okay. blessing ako sa mga ganito sa mga mamalit na bahay. Salamat Apong Blood, Okay. thank you Apong Blood. May sasabihin ka ba Apong Blood? May pasasalamatan ka ba dyan sa mga sponsor ako- mo, sa mga Ayun. Apong Blood? Ako po ay nagpapasalamat sa mga nakaabot ng mga ano ngayon, sa mga Nakagraduate. nakaka-graduate na momoni. Ako po ay nagpapasalamat na malaki sa kanila. Sana po ay makasabay na kayo. Ayan. Hangad lang po natin lang ang ating dahil magkakasama po tayo. Yan. Maraming salamat. Uy, yan nandiyan pa si Apong Mary Chris. Merry Chris. Sorry Apong Pogi. Okay mo, Apo Ronel, ating pa naman bukas. Merry Chris. Mga 3 hours lang ako kasi ayoko na, baka mahirapan magkasakit na naman ako ulit. See you tomorrow ulit, 3 hours na lang tayo. Apong Blood, thank you Apong Blood. See you Okay. tomorrow kung hindi ka available. Apong Blood Kung hindi ka lang, Maraming salamat. hindi ka pala Basta- busy. Basta alam mo na yan. sige. Apo, Basta sige, natyo sige, ko mo sige. rin, Sige, Salamat. Apong Blood. Thank you din. Okay. Apong Mary Chris, salamat kaya kayo man. Renel. Apong Mary Chris, ayan. Apong Si Dreamer, no? nandyan. Oo, Si Dennis. Okay. Ayan. So, thank you Apong Okay, Blood. kapogin, At eh. ako yung Apo, Bye-bye. salamat Apong Bye-bye. Magpasara na ako. Oo, okay, thank you. Okay. Ayun salamat ko yung Blood sa pag-akyat po at kumanta ka din. Gumagaling na si Apong Blood, si Koyong Blood talaga. Kaya pwede na siyang pansabak sa mga sa mga pang-singing contest. Dito na ako. Wow, nasa Spain ka na, Apo Ronel. Congrats Apong Ronel. Nasa Spain ka na, pwede ka nang kumanta-kanta kanya na Apo Ronel tomorrow guys, ganun pa rin yung oras ko, 8:30 or 9 mga ganyan. Ano ba bukas? Wednesday. Baka maaga-aga ako bukas kasi day off ko bukas kasi yung nanay nandito, okay pa sila kasi nandito every Wednesday day off ko. Kaya dapat ako Merry Chris, salamat Modern Mortician yung mga diyan. Embalsamador. Bukas kung gusto mo makipakilala kita. Gaya ni Regilo, sila Jopel, ayan, gusto ko sila kasing makilala din dito. Kahit sino naman pwede naman makilala, di ba? Para naman makilala kayo. Wag puro kayo diyan sa baba, okay? At ako magpapasalamat na sa mga nagpa-member po pala kanina. Salamat po kay Cabs Alde at saka si PSP. Si PSP, si Spain, si Patrol, kasing pangalan ni Patrol. Nakalimutan ko na yung pangalan niya. Koyang Blood, ano kasi pangalan nun? Si PSP ba yun? Pinoy Patrol, Spain yata siya. Bye po sa lahat at salamat guys at mag-out na ako guys. Oras na rin. Thank you sa lahat guys. At ito na po. Si Miming at Kagena po Ronel, Apong Edson, Apong Edward. Sige Apong salamat din asa na yung dito? Accounting. And see you tomorrow po sa aking paangat program. And celebrate natin tomorrow yung Happy 9,000 kung hindi malagas. Celebrate natin bukas. Okay, kukunin. Bukas guys, may maglilibre po ng Jollibee at McDo. Nandyan si Renel Santos, si Mary Chris, tsaka si Apong Gelson. Nandyan po sila. Bukas po magja-Jollibee po tayo at magbibihis po kayo Okay, and maraming salamat po and more night. Good morning, thank you so much sa lahat. Paalam.